Cannon guns, and pag bumababa yung transition na nandun yung mga bigs sila talagang rini-reward nila yon. So yun ang yung kalakasan talaga ng San Jacinto. Transition and then pag nakaset up naman yung bigs nila. So parang walang papupuntahan dito yung Batuan. Pero titingnan natin dahil ayan, bumabawi din sila with that shot mula kay Concepcion. At narinig ka ata ni Concepcion, partner, andito pa kami. Sabi niya, anong walang mapupuntahan? Tingnan mo to, sabi niya. Laila, tumira ng 3! Almost, but not quite. At ayun, Gigantoka also missing pero nakuha pa rin nila ang bola and smoothly finishing is Jamila. 7 points itong si Jamila at talagang may shortstop jumper itong si Jamila, partner. Nandun lang siya sa may elbow at hinintay na mapunta sa kanya yung bola at napansin niya na open siya kahit tumira. Pasok naman yun. Big rebound for Gigantoka now. At ayun, nasa unahan si number 15. Oh! Ayan. Missed yung opportunity na yun for San Jacinto. Now it's Concepcion challenging Gigantoka. At magkasunod na 2 puntos para dito kay Concepcion. Larry Concepcion for Batuan. But again, partner, yun. It's a big no-no. Wala man lang, partner, kumuha kay Esparago doon sa 3 points na yun. And good decision naman on the part of Johnston Esparago to take the shot dahil libre siya. Legal, crossing over. Pinili talaga nitong si number 16 na si Badiana pero hindi pumasok yung kanyang tira. Jamila. Naganap ng gwardiya, bigay kay Dainla. Nakita naman ni Jamila. Ito ang kanyang kasampi sa ilalim. Na si, yung number 24 nila, na si, Edsel Dainla. Sayang yan, partner. That could have been an end one play. Tama. Kaya masyadong nanginayang si Dainla doon. Pero sabi niya, dito ko naman niya babawiin sa free throw. Ayan, so patuloy pong dumadagsa ang mga tao dito para makita nila sa personal itong mga players natin. Makita nila in live action itong bakbakan ng Batuan. There you go! Bok hitting another one for Batuan. At 10 points na ito, partner. Down to just, ilan na lang yan? 13-point lead ba? That's 15 point lead, partner. At timeout dito muna itong mga taga San Jacinto to talk things over. But again, sabi nga, nagkaroon ng mini run, partner, itong mga taga Batuan dito. So magandang place yun for them. So but titingnan natin kung magtutuloy-tuloy yan at maibaba pa nila ito sa single digit dito. 2 minutes and 18 seconds ngayong quarter na ito, second quarter. Para magtuloy-tuloy yan para sa Batuan, ano sa tingin mo, coach, ang dapat na maging adjustment pa nila? Dapat pa nilang, ayusin para nang sa ganun maging closer yung deficit. Yes, partner. Score. Kanina kung makikita mo yung mini runs galing sa transition, partner, kasi magagaling din yung guards itong Batuan, partner. Siguro capitalize nila yung running game na yan. Kasi minsan pag talagang mumimintis naman yung mga taga San Jacinto, hindi na sila bumababa, no? So yun lang, capitalize and make those shots, partner, kasi may mga open looks naman talagang hindi lang pumapasok, partner. Tama. Okay, but right now, Hagad using his body papunta sa Reggie Hagad, partner. sa ilalim. At pag ganun lang, 12 points na itong si Reggie Hagad dito sa ating laro. Master niya yung ganong classic reverse layup. In the meantime, Jan Batotok finishing with his right hand using the board. Ito, 12 points din si Jan Batotok, partner. So yan din ang isang factor dito. Kailangan mag-produce talaga ni Jan Batotok dito sa game ito. Kenneth Sabio fires. Wala, rebound. Legal now, may tanga ng bola. Nakita na nasa unahan si Concepcion. Larry Concepcion fakes. Tumira. That's a one-legged shot and that's a nice one mula dito kay Concepcion. So yun ang sinasabi natin, partner. Capitalize those transitions. Kung makikita mo, medyo na bumabagal yung
takbo nitong mga taga San Jacinto because malalaki nga ano sa Mila and Hagad. Tama. Pag may transition partner na iiwan, and itong si Concepcion talagang tumatakbo pa baba partner. Legal, nakita si Banjara sa corner. Medyo malakas yung tira. Rebound Hagad. Matos na, may tanga ng bola. Mabilis na bumaba. Binigay sana kay Almiñe, pero sabi ni Almiñe masyadong heavy traffic sa loob. Labas natin. And create another play. At yun, nakakuha ng foul. 52-39 po. Nakakalabang pa rin ang San Jacinto. Dito sa larong ito, magtatapos na yung ating second quarter, pero hindi pa po nakakaangat dito yung mga taga Batuan. 42.7 remaining sa ating pangalawang yugto. And Almiñe, Yung shooting 2 partner, na foul siya nito ni Badjana. oo, and unang tira ni Almiñe, pasok. Pangalawa, muntik nang hindi pumasok pero naawa ang ring. At eto na. Magsiset ulit ng play itong mga taga-Batuan. Legal. Pinasa kay Badjana. Badjana. Hesitation. Fakes. Eto, sabi niya parang gusto ko lang itira pero ipinasa pa rin. At ayun, nagkamali ng pasa doon si Legal. Kaya yon, kinastigo sila nitong si Matos with that layup. Pasok din yung tira ni Badjana. Bawi ka agad yon, partner. 56-42 at 5.5 seconds remaining. Kenneth Sabio. At doon. Yun din yung specialty ng Badjana partner, yung 3 points. Nakakadalawang 3 points na siya ngayong quarter. Oo, doon sa kanina, yung early attempt niya, dalawang attempts hindi niya binitawan kasi medyo nandun yung depensa. Pero yung dito sa kaliwa, talagang sabi niya, eto, kitang-kita ko na yung ring. 56-42, dyan po nagtatapos ang ating first half. Kami po ni Coach Paul Sebe ay magbabalik maya-maya lang. Ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maypangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik po ang inyong Ako Bicol Cup Masbate dito po sa beautiful island of Ticao, kung saan nandito po kami sa loob ng Montreal Gymnasium para sa labanan ng mga taga District 1. Napapalaban po ang San Jacinto kontra dito sa Batuan. Yours truly, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Yes, partner. At ito, tingnan nga natin, partner, kung ano ang nangyari doon sa nakaraang half na yon, no? Oo, For sige. our halftime statistics for bench scoring, tingnan mo naman, partner. Nung pinasok, ang sinasabi ko nga, yung second unit, partner, 15 points ang na-contribute nila, partner, kontra sa isa lang dito sa mga taga-Batuan. Points in the paint, kitang-kita mo naman because of the big guys, partner. 38 big points kontra 20. Turnovers ito, partner, dito dapat alagaan ng mabuti ng mga taga-Batuan ng bola because
turnovers, pag nag-file up yan, partner, medyo masakit yan. And kinakapitalize yan sa kabila, partner. Fast break points, 12 kontra 23. Sabi ko nga, yung takbuhan talagang laro ang ginagawa nitong mga taga San Jacinto. So, dapat counterin yon ng mga taga Batuan. Second chance points, mas maraming second chance itong mga taga San Jacinto because of the presence of Hamila, Hagad, and also Gigantoka. So, ayan, partner, titingnan natin comes sa second quarter kung ano ba talaga ang mangyayari dito sa game nito. So halos lahat ng aspeto ng games ng ating game pumapabor dito sa mga taga San Jacinto. And no wonder sa pagpasok po natin dito sa ating second half ay nakakalamang po ang mga taga San Jacinto, 56-42. So lamang po sila ng 14. So let's see kung ano yung magiging mga adjustments itong si Coach Ivan Enciso na ibinigay na instructions para sa kanyang koponan. Let's see kung may mababago ba or ganun pa rin para umepekto dito sa kanilang laro, lalo na dito sa second half. Okay, right now it's number 5, Alicera ang nag-set ng tone para sa mga taga Batuan. And Jan Batotok missing on that first attempt dito sa ating second half. De La Cruz thinking of 3, binigay sa corner kay number 19 na si Laila. Out of bounds. And good stop on the part of team Batuan, partner. So turnover on the part of San Jacinto. So capitalize nila, partner, itong mga ganitong possession, no? Oo, ito yung second squad for San Jacinto ang nag-start. Platoon na platoon substitution din sila. Kung mapapansin mo, they're playing 2-3 zone defense pero extended, partner. Talagang kinukuha nila dun sa may 3-point line. Oo. Pangalawang attempt na ng mga taga Batuan. Pero not yet successful. De La Cruz. Oh! What an unselfish play sana for De La Cruz pero hindi na buslo yun ng kanyang kakampi na si Barun. At so dalawang attempts din for San Jacinto and both are missed. Oh! Nakalusot sana itong si Badiana, kaya lang he was called for a traveling. Huli siya doon ng referee, partner. Tama. Maganda sana yung gusto niyang gawin doon. Oo. But again, turnover on the part of Badiana. So wala pa pong nakakascore dito. Magtatapos na yung ating 2 minutes dito sa second half. Wala pa rin. And let's see kung makakashoot na dito ang mga taga Batuan. Jan Batotok fires a 3. Wala. And same ball, partner. Same ball kasi last touch ni Gigantoka on that play. Good effort on the part of Larry Concepcion battling for the rebound. Batotok fading away and finally scoring dito sa first half o second half rather. Yes, partner. At yun, mapansin nga natin, Jan Batotok, partner, mayroon ng 7 rebounds at 14 points dito sa ating game. At sa kabila naman, Reggie Hagad with 12 points, partner. Okay, so far yun ang mga leading scorers natin, no? De La Cruz finds Laila at the corner and hitting a 3. Yan din ang unang buslo ng mga taga San Jacinto dito sa second half. Courtesy of Laila. That's the 4th triple as a team, partner, nitong San Jacinto, courtesy of Laila. Tama, and that's a bad pass actually. Laila trying to do it consecutive buckets pero he missed that layup. Concepcion now for Batuan. Binigay kay Batotok sa ilalim. Batotok. May foul, partner. Oo, na-foul doon. I think it's going to be Barun who will be called for that one. Ayun na nga. Oo. That's an Baron. Alicera with the ball. Pulls up and scores. Gandang one dribble pull up on the part of Alicera, partner. Kita mo yun, lefty. Tama. Ganda. Gaganti ng 3. Itong mga taga San Jacinto, Rehuso.
That's the 5th point of Rehuso sa ating laro coming off the bench. And ikalimang 3-pointer nitong mga taga San Jacinto dito sa ating game, partner. Short corner jumper, wala. Huli si Concepcion doon. Nahuli. Oo. Buti kung si Legal. Buti kung si Legal yan. Kasi kahit mahuli pa si Legal, hindi talaga legal talaga yun. makukulong. Ayan, Laila will bring down the ball. Binigay kay De La Cruz in the midcourt. Balik kay Laila. Laila tumira ng 3! Pasok yan! That's a deep one. Mula dito sa batang ito, no, na si Laila. Second 3-pointer dito ni Laila dito. Ayun, medyo pilit yung drive, partner ni Jan Batotok on that. Ganda ng crossover nitong si De La Cruz. Evan De La Cruz. Rehuso missing. Na-rebound ni De La Cruz. Second chance opportunities. And even the third, pero wala pa din. Sayang yun. May tawag ang referee. Pero this guy can really move well. Yes, partner. Kung makita mo din, napakasimple lang din ang galawan. Tama, no? tama. But napahiyaw talaga yung mga tao doon sa side ng San Jacinto, yung crossover. Tama, and we have a report now mula kay Miss Mabel Atchagoyen. Ready na ba siya? Hindi pa? Okay, in the meantime, but Morgan and Coach Paul. Okay, Miss Mabel, are you ready? If you're ready, then go please. Wala pa, okay. Ayan, crossover na naman mula kay De La Cruz. De La Cruz nakita. Si Gigantoka sa paint, pero I guess, ano nangyari doon? Traveling, partner. Traveling. Gigantoka. And a while ago, 3-pointer naman dito kay Badjana, partner. So, 3-pointers dito ni Badjana dito sa ating game. So, para mas makalapit-lapit sila dito. So, sana marami-rami pang ganyan na gawin ni Badjana, partner. Okay, at sige, alamin natin kung marami pa nga ang gagawin yan. Mabel Atchagoyen, pasok. Kapa Morgan and Coach Paul, aminado ang coach ng Team Batuan na medyo nahihirapan sila sa laro nila ngayon kontra sa Team San Jacinto. Ayon kay Coach Abner, medyo dehado sila in terms of physicality. Mas bata at mas mabilis ang kabilang kupunan, kaya sila nalalamangan sa first half. Sa ngayon, focus umano sila sa pagpapalakas ng depensa at pag-iwas sa turnovers. Help defense din ang kanilang diskarte. Habang may oras pa umano ay may pag-asa pang makahabol. And that's the latest dito sa courtside ng Team Batuan. Back to the panel. Ayun, sige, maraming matsala. Mabel Atchagoyen for that report. Ayan, halos magsagutan dito ng mga 3-point shot attempts. Both of them missing. Pero kanina pumapasok yung mga tres. Hit check nung dalawa eh. Ito ni si Badjana at si Laila. Talagang ang lalayo na ng mga tira. Ayan naman, Rehuso, Rumaragasa! Oops! And he gets fouled by Jan Batotok. Don't worry, hindi naman masama yung bagsak nitong si Rehuso. Talagang prenotektahan naman siya. So ayan, 65-52, 13 lang po ang kalamangan nitong mga taga San Jacinto kontra dito sa mga taga Batuan. I-review ba ng mga referees? Oo, i-review yung last na sequence. Yung foul na yon, if merong kakaiba ba na ginawa ang mga taga Batuan kung bakit na-stop doon and get na foul itong si Rehuso. Okay. So, our crew chief referee is signaling na ordinary foul, partner. Dalawang ordinary foul lang naman. Oo, ordinary foul at dalawang free throw. Ayan. Ang ibibigay dito kay Rehuso on that foul of Jan Batotok. So, wala naman masyadong contact kasi nung paghampas, partner, talagang inilag na yung katawan. Yun lang, medyo talagang hindi na napaganda yung bagsak dito ni Rehuso. At saka medyo yung momentum ni Rehuso talagang nandun. Kaya nung sumalpok siya kay Batotok talagang he fell down on the floor. And of course, may mga reviews tayo dyan. Kaya makikita talaga natin is talagang pang-upgrade yung tawag or down or stay lang. Stay lang. So, in this situation, natili lang po sa normal foul. Pero meron na namang nakita ang mga referees natin. Banggaan doon
Tapos ang free throw. Das foul on Gigantoka. Tinawagan si Gigantoka dahil nagkabanggaan sila ni Nava and hindi nagustuhan yon ng referee. Alhicera. Concepcion. Sweet move on Concepcion. 10 10 points na, partner. Itong si Concepcion. He put it in. Alright. Uy, nakawala doon si De La Cruz, pero he was fouled by Bobok. Kita mo, partner, yung galaw ni De La Cruz, partner. Oo, tama. Napakasimple lang. Tinitingnan niya lang yung depensa kung saan siya pupunta. Kontrapelo, 1 dribble, 2 dribbles. So, maganda yung galaw nito at saka matangkad. Nasa siguro mga 6'2 itong si Ivan De La Cruz at merong magandang galawan. Meron ding smooth na tira. So he's one of the guys to watch dito sa koponan ng San Jacinto. And splitting the free throws, itong si Ivan De La Cruz. palitan dito ng tao, partner. At may 4 points ito si Ivan De La Cruz. Tama, lalabas muna si Fabio Bobok. Papasok ulit si number 16, Ensoy Bandiana for Batuan. Alhicera still the point guard. Tumira ka agad ng 3 si Bandiana. Wala, malakas. Ito naman in transition. Nice play. Yung leak out pass na yon ni Kenneth Sabio to Almiñe is perfect. And nagpalit na din ang depensa dito. Itong San Jacinto, partner. Kung makikita mo, nagtatao-tao na sila, no? Tama. Good block on the part of Reggie Hagad on the layup nito ni Anselmo Nava. So, double digits pa rin po ang kalamangan. 16 points actually, 70-54. Ayun na naman si Almiñe. Oy, masyadong napaaga yung kanyang take off. Akala niya, pwede na niyang ilipad yung pero nako, malayo pa sabi niya. Yun niya, alam niya. Nailang din siya doon sa depensa. Oo, at tinitingnan niya kung may nagtitrail sa kanya kasi siguro ipapasa niya. Oo. Alangan naman i-lay up nasa 3-point. Parang sabi ko, alanganin naman i-lay up na niya yon doon nasa may 3-point lane pa lang eh. Although alam natin na talagang lumilipad itong si Almiñe. And there was a foul. On that sequence, merong nakita ang referee. Kay Kenneth Sabio. Oo. Landing spot, partner. Landing spot. Landing spot. You need to be, really careful in defending a 3-point shooter, Okay, pasok ang unang tira nitong si Alhicera. 3 to. Pasok din yung pangalawa. I thought it was a 3-point play. 3-point siya. 2 points na, partner. 2 points lang. Nasa loob ng linya. Ayan si Agad. Nabitawan ng bola. Tumama sa paa. Oo. Tao ulit. May pressure. Binibigay nitong mga taga San Jacinto dito. Alhicera now with the ball. Still dribbling. Ayan. Muntik ng maagaw. Ni Matos ang bola. Concepcion now. Tumira ng 3. Wala. Merong foul. That's an Anselmo Nava pushing foul. The guy in the ponytail, Anselmo Nava for Batuan. Sabio penetrates. Tumira. Pero nandun sa baba niya. Sa pag-layup niya, nandun sa baba itong si Anselmo Nava. Yan, tatawagan na naman uli dito si... That's an unsportsmanlike foul. Oo, partner. Ayun na nga. Unsportsmanlike foul called against Anselmo Nava. Oo. So, 2 shots to plus ball possession, partner. Oo, for San Jacinto. Oo, San Jacinto.
Missed yung unang tira nitong si Kenneth Sabio, who played with Christopher Hubilla sa Koponan ng Bulan sa previous leg natin sa Sorsogon. And he both missed those 2 shots mula sa free throw line. Pero sa kanila yung possession. Yes, partner. So, i-replay natin yan. As you can see. So, ayun. Tumalikod, partner, kasi. Kenneth Sabio to Hamila. Hamila fires. Short. Rebound, Concepcion. Binigay kay Alcihera. Nakita na nasa unahan na si Nava. Nava with a finger roll. First 2 points, si Nava. Good contribution din, coming off the bench. Oo. Sabi ng mga kumpare niya, pare, hindi ka na masisiro. Sabio, missing. Wala sa 3. Nagkabuhol ang dalawa, si Hamila at itong si Concepcion sa ilalim. Holding foul. Dito na kay Concepcion. That's I think the 3rd foul on Concepcion, partner. So medyo makailangan niya mag-ingat dito, partner. Oo, pero 12 na lang, partner, ang kalamangan itong San Jacinto. Hamila making the first one mula sa free throw line. Ayan, getting ready for the second shot. Pasok pa rin. Mapapansin mo, partner, halos hindi na rin mahulugan ng karayom ang ating mga bleachers, ano? Oo nga, so talagang first game kasi pa lang mamaya, ito. partner, maglalaro ang home team. Oo, yung Montreal. Ayan na. Portray sana yun. Badiana missing again. Now Matos. Eye in the sky play for Alvigne. Ganda ng teamwork ng dalawang to. Ganda ng connection nila. Kilala talaga ni Mark itong si Almigne. Alam niya yung capabilities niya of, that's why, yun yung partner. managing up in the air. Familiarity kasi nung teammates, talagang napaka-importante yan, no? And yung talent nandun. Imagine, kahit familiar ka pa sa kakampi mo kung hindi ka marunong talaga, kung mahina kang pumasa. Pero iba talaga tong Matos, ano? No wonder he was the MVP sa previous leg natin sa Sorsogon. 15 points na itong si Brian Almigne. Tama. And Concepcion will be taking another shot. He missed the first one and missed pa rin yung pangalawa. Ito na, si Hagad. Na-rebound na bola. Almigne, dire-diretso. And lays it up and in for San Jacinto. Badiana. To Badillo. Badillo will try to penetrate pero nandun yung malaking mama na si Hamila. Kaya nahirapan siya at nabitawan ang bola. Bitawan. Good help on the part of Hamila on that play. Now it's Almigne. Binigay sa poste kay Hagad. Hagad, kayang-kaya yan. Kaya lang malakas ang tira. Nakalusot na sana. Right now it's Badillo. Inagawan itong si Almigne pero the ball went out of bounds. Mapupunta pa rin sa kanila ang bola. It will remain with Team Batuan. Badillo to Concepcion. Against Hagad. Crossing over. At maganda yung recognition at yung pasa para dito sa kanilang number 34 na si Albert Bombales. Ayan, 16-point lead for San Jacinto at the end of the third quarter. And papasok na po tayo maya-maya lang sa pang-apat at huling quarter ng larong ito. Again, we're witnessing itong mga teams dito sa District 1. Yes, Galing na po kami sa District 3 the previous days or and right now Day 1 and Day 2. Day 1 and Day 2 natin. Nakilala na natin yung mga teams doon sa District 3. Pero sa ngayon, dito naman kinikilala natin yung mga teams ng District 1. At ito na nga, napapalaban ang San Jacinto
kontra sa Batuan. And Batuan is trailing by 16 points as we end the third quarter. Yes, So, mayroon ka bang nakitang adjustments for Batuan, partner? Yun, partner, yung nakita ko lang talaga, individually, partner, talagang pumupuntos as a team, wala masyadong setup ng plays. Kasi nga, sabi ko nga sa'yo, nagpalit ng depensa ng tao. More on free flow basketball lang sila, no? So, wala masyadong setups. Di kagaya nito sa kabila, partner, talagang may sistema. May sistema eh. Ayan, dahil sa sistemang yan, nakapukol ng 3 itong si Leico. And that's Calvin Leico. First 3-pointer. Alicera, binigay kay Batotok. Batotok fading away, wala. Maganda sana yung pull-up jumper ni Batotok. Nasa forma talaga, kaya lang di pumasok. But he's the leading scorer so far. Oo, partner, with 15 points itong si John Batotok dito sa ating laro. At sa kabila naman, Mark Alminye, 17 points. At itong si Reggie Hagad, 12 points, partner. Oo. And merong whistle tayo. Abangan nyo pa po mamaya yung mga susunod na games natin. Again, Coach, ano ba yung mga susunod natin? So for the second game of our triple header, we have San Fernando versus San Pascual. At yung last and final game, partner, will be played between Claveria versus the home team, Monreal. Ayan, so first time nating makikita yung kanilang mga laruan. So talagang very exciting. So for District 1, no, ito, 6 sila dito, partner. Yun nga, sabi nga natin, Claveria, San Pascual, Batuan, Monreal, San Fernando, at San Jacinto. At lahat sila magkakaroon ng kanilang first outing. And dito, we're waiting kung sino yung unang mananalo sa matchup na ito. So far, San Jacinto medyo magandang lagay dahil meron silang 79, samantala ang Batuan ay merong 61 sa pagpasok natin sa ating fourth quarter. Although nakascore doon sa free throw ang Batuan. At right now, ito na si Matos, binigay kay Hagad sa poste. Nakita naman ang kumakat na si Leico. Matos tumira ng 3. Pero naagaw at nakuha nitong si number 24 na si Dainla. Wala yung tira. Parehas overshooting na nawa. At ayan, John Batotok scoring another bucket. And Hagad, mabilis na ginantihan yung score na yon. So yun, partner, sabi nga natin hindi pwedeng gano'n na mangyayari, no? So talagang medyo mahihirapan sila pag palit-palitan lang yung score. So kailangan nilang bumaba at umstop dito sa kabila. At dumipensa. Oo. Pero ano sa tingin mo yung nagiging effective ba yung kanilang man-to-man defense? Oo, partner, for team San Jacinto talagang effective yun, no? Pero dito nga, sabi nga natin, yun ang tinitingnan natin, ano ba ang depensa linalaro nitong mga taga-Batuan, partner? Kasi may na-open lagi eh. Oo. So, ibig sabihin, may naiiwan sa baba at hindi dumidepensa. Yun. But I think they're trying to do a man-to-man defense. So, kung makikita mo, may single pressure, tapos sa kabila, so may naiiwan. So, dapat gawa nila ng paraan yan, partner. And that offensive rebound will hurt. So, kailangan bumax out. Ayan, open na open itong si Leico, and hitting another 3 is Calvin Leico. Kasi parang kung makikita natin, walang communication masyado when it comes to defense itong mga taga-Batuan kasi hindi nila alam kung sino hahabulin eh. Tama. So, dapat kung may nakatao kayo, kung talagang tao mo, tingnan mo kung nasan. Oo. Talagang tutukan mo, kumbaga. Alhacera, walang mapuntahan. Ipinasa na lang kay Badiana. Badiana, short on that one. Binigay sa ilalim sana kay Batotok pero nandun si Matos. Deflecting it. Mapupunta pa rin ang bola sa mga taga Batuan. So ito, nakatao pa rin, partner. Itong mga taga San Jacinto. Badiana fires and hits it. May kaapat na 3-pointer nito ni Badiana. Tama. When it comes to outside shooting, ito naman ang parang inaasahan ng mga taga Batuan. Jamila, bigay kay Leico. Napunta uli ang bola kay Hamila.
Hindi na nag-materialize yung putback nitong si Hagad. It was swapped down below. Kaya yon, napunta ang bola dito sa mga taga Batuan. Legal. May tanga ng bola. Binigay kay Badiana. Badiana thinking of 3. Wala. Malakas yung tira. Rebound Hagad. Agad dinadala yung bola pababa. Binigay kay Matos. Matos now mag-set ng play. Floater is good for Matos. 6 points itong si Matos dito, partner. Pero yung talagang aasahan mo naman dito, partner, yung assist department nito ni Matos, grabe. Ni Matos, partner. May 6 na tong assist dito. Legal to Badiana. Sa ilalim kay Concepcion, nice play. Isa sa pinakamagandang play na i-execute nitong mga taga Batuan dito sa quarter na to. Oo, pero kailangan kung gusto nila makabalik, yun na, yung sinasabi natin, defensive stops ang kailangan nila, partner, dito. At ayun, halos nangangalahati na po tayo dito sa ating fourth quarter. 5 minutes and 20 seconds remaining. Lamang na lamang pa rin po ang San Jacinto, 88-71. So 17 po ang hinahabol dito ng mga taga Batuan. Manageable pa yan, partner. 5 minutes, 17 seconds remaining. 17 points lang yan. Legal. Nakulong doon pero tatawagan ng foul itong si Hamila. Pushing foul yun, partner. Pushing. Kasi ano niya halos naitutulak niya. Maganda naman yung depensa niya kaya lang naitutulak niya ng bahagya itong si Legal. Kaya nakita ng mga referees yun. At ayun, isa na namang foul. Ginamit ni Matos naman doon yung kamay niya to cage kinikage niya naman. Kinikage niya itong si Legal. Hindi pwede yon. Pwede mong gamitin pero tataas mo lang coach. Oo, capitalize dapat ito ng mga taga Batuan, partner, kasi penalty na itong mga taga San Jacinto dito. Ayun. With 5 minutes remaining sa ating game. Unti-unti makakahabol by effectively shooting those free throws. Kaya lang yon, walang box out doon, partner, yung mga taga San Jacinto. The smallest guy on the floor ang nagre-rebound, partner. Kaya lang turnover naman turnover part of naman. Badiana. So ito. Again, nakatao dito. Itong mga taga Batuan din. Pina-counter din nila. Sa kabila, ganun din yung ginagawa. At again, tingnan natin to. So kailangan may pressure yan, partner. Dapat hindi niya hilaya yung kumonsumo ng oras itong mga taga San Jacinto. Corner 3 for Almiñe. Wala. Pero nakuha pa rin niya ang bola at nakasungkit ng 2 puntos itong si Almiñe. Pero ayan, tumatakbo ng matulin si Legal. Binaba kay Bokwak ang bola pero ang score ay itong si Legal. Almiñe to Hagad. Hagad using the board. Simple lang kay Hagad yon dahil medyo mababa sa kanya yung mga defender niya. Legal! What a shot! nakuha pa niya yun Oo. But again, yun na nga, partner. So nagpapalit-palitan lang ng score. So medyo mahihirapan dito ang Batuan makahabol, partner. Oo, lalo pat 3 minutes and 41 seconds na lang. 92-75. 10 to shoot for San Jacinto. Hagad. Dinidepensa ni Batotok. They need to shoot now. Hamila. Binigay pa rin kay Hagad. Hagad. Oh, making it finally. A short corner floater. Legal missing on that one. Almiñe. Nakita si Hamila. Hamila now. And gets fouled. Going to the basket. Mula kay Concepcion. That's on Larry Concepcion. Fourth personal foul at timeout dito, partner, ang mga taga San Jacinto with 3 minutes and 19 seconds remaining sa ating game.
Yeah, Lamang-lamang po. 19 points. So, imbes na bumaba yung Kalamangan for Mas Batuan, lalong lumobo. mas parang lalong umaangat. Kasi nga, yun yung sinasabi natin kanina, partner, no? Made basket ng mga taga San Jacinto, although nababawi nila, pero babawian sila ng dalawang made Oo. basket ulit. So, Kaya wala. yun ang medyo Mahirapan sila. talaga sila. So, is it safe to say now that this ball game will be for San Jacinto? For me, partner, yes, pag ganun ang mangyayari. Oo, kung walang pagbabago. Walang pagbabago. So, this one's in the books for Team San Jacinto. The time is not on the side of Batuan, as well as the score, syempre. And Hamila missing. Wala sa free throw line. His second try is good. 10 points ito si Hamila. Nilabas na muna si Hamila for Barun. May pagkakataon na makascore dito yung mga taga-Batuan. Legal. To Bokbok. Bokbok binigay kay Batotok. At the top of the key. Balik kay Bokbok. Tumira. Wala. Mintes. Ito na naman ang mga taga San Jacinto. Long pass mula kay Rehuso. At ayun, score doon. Itong si Esparago. Second 3-pointer yan, partner, ni Esparago. Bira lang i-pinch in itong si Esparago, pero kumakana din. Oo. Concepcion gets fouled sa baseline nitong si, obviously it's Barun. So Concepcion will hit 2 free throws. Malakas yung unang tira. At ayun na nga, partner, punong-puno na tayo dito sa Montreal Gymnasium. Yes, partner. So talagang aabangan nila yung mga susunod pang laro, no? Oo, dalawang laro pa po. At higit sa lahat, mapapalaban yung team ng Montreal dito. Mamaya, sa third and final game natin. Laila. Tumama ang pass, bola sa paa ni Batoto, kaya it's a kickball violation. Maganda yung intention ni Laila, partner, pero 2:23 ang nalalabi po sa ating laro. 98-76. 18 po ito, mga kasurog. at nilabas na din dito si Jan Batotok for Team Batuan. Esparago fakes. Dribbling with the left. Binigay kay Laila sa corner, pero dinala sa gitna. Itong si Laila, napunta kay Rehoso ang bola. And he missed that jumper. Now it's Legal with the ball for Batuan. Concepcion. Wala, hindi ma-execute ng maayos ng mga taga-Batuan ang kanilang plays. And there you go. Easy left-handed layup mula kay Esparago. At kung mapansin natin, partner, no, di na din binalik yung mga starters nitong Team Batuan, partner. Kasi manageable naman ng nitong kahit siguro sabi ni San Jacinto coach Marl Cueta, kayang-kaya naman kahit yung yung mga reliever ko. And ang maganda kasi nakakaungos na nga sila. Look at that, the score is 177. So it's a 23-point lead now. Concepcion nasa free throw line. Missing on the second one. Barun trying to manage the ball, being trailed by Legal. Nakita si Gigantoka, and that's a short corner jumper. 1 minute, 20 seconds remaining sa ating game, partner. So talagang lumobo na ang kalamangan po ng mga taga San Jacinto. And now Bokbok will fire. Wala. That's a foul on the part of Esparago. Again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa.
Kaya talagang kanina nga, makita mo yung interview pa kanina kay Vice Mayor ng Monreal si Paul Duano. Talagang recognize si Kong Saldi. Yes, partner. Papasalamat siya for bringing Ako Bicol Cup dito sa kanilang probinsya, particularly dito sa District 1 ng Masbate. Oo, at talagang, nabanggit niya din, but I don't know if that's the Vice Mayor, but may nakabanggit din na first time pala ito mangyayari na maglalaban-laban talaga itong mga munisipyo. Oo, tama. City tama, dito. No? Tama. So, napakagandang opportunity for the players of all the municipalities na nag-participate dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. So once again, pasalamatan po natin Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, 30.2 seconds nalalabi po sa ating unang match-up or unang laban. Meron pa tayong dalawang nakaabang. Samantala, hindi na naman pumasok ang attempt na yun mula kay Bokbok. At ito na, rumaragasa ang mga taga San Jacinto. And Baron can't finish with the right hand. Ano kaya nangyari doon? Esparago hitting another one. That's a long two. But itong si Esparago can really hit well. Can really shoot well. I mean. At ayan, tapos na po ang ating unang laro. 104-81. Yan po ang ating final score dito sa laban ng San Jacinto at Batuan. Our first header or our first matchup ng ating triple header dito sa ating day 3 ng Ako Bicol Cup Masbate. And again, nandito po tayo sa District 1 sa isla ng Ticao para ganapin. Actually, partner, yung mission natin dito ngayong linggo is to come up with the top 2 teams. Yes, Tama, partner. diba? So, isang week po yan na bakbakan dito sa District 1. And after that, top 2 teams will advance to the next round. So, hindi tayo lilipat ng ibang district. Tututukan lang muna talaga natin itong District 1 to come up with the best 2 teams. Yes, partner. Kaya maglalaban-laban lahat ng mga nasa District 1. Ano nga yung mga teams na yun? Partner. For District 1, we have Claveria, San Pascual, Batuan, Monreal, San Fernando at San Jacinto. Ayun, at swerte ng mga taga San Jacinto. And their preparation really paid well dahil sila yung unang nakasungkit ng panalo dito sa Distrito 1 kontra nga dito sa Batuan. Pero ito namang Batuan, kahit talo sila ngayon, meron pa silang pagkakataon. Let us remember, this is just the first game ng kanilang kupunan. So kailangan nilang bumawi sa mga susunod nilang laro para magkaroon din sila ng chance na mapabilang doon sa top 2 teams na hinahanap natin para makipaglaban doon din sa mga top 2 teams ng Districts 2 and 3. Yes, sa District 2 naman, partner, pasadahan lang natin yan, no? Sige. District 2, we have Masbate City, Aroroy, Baleno, Mandaon, Milagros at Mobo. At saka District 3 naman. Galing tayo doon. Galing tayo doon. Yung first 2 days natin, partner, doon tayo. We have Kawayan, Kataingan, Dimasalang, Palanas, PUV Corpus, Placer at Uson. Those teams doon sa District 3, partner, halos lahat na naglaro on our first and second day. Pwera na lang doon sa PUV Corpus, partner. Tama. At ito nga may mga nakauna na din yung mga taga-Kawayan, yung Kataingan nanalo din, yung Dimasalang nanalo din. Tama. So yung Placer nanalo din. So again, partner, this is a very important for them. Yung mga games nila talagang importante yun, no. If they want to go to the next round, talagang importante lahat ng laro. So every game is a must win. Yes, para sa mga kupunan na to. So talagang mas nakakabintahe kung hindi ka magpapatalo dito. Yes, partner. So, sabi niya, as much as possible, kung pwede mo ipanalo lahat ng games mo, ipanalo mo siya. So very very important siya if you want to go to the next round sa ating quarterfinals. Para to confidently
grab those 2 seats para sa ating second round, which is ano na ba yan, quarterfinals? Quarterfinals or second round. Okay, so we're just waiting for our courtside reporter na si Miss Barbie Floriano para makapanayan po yung kauna-unahang kasurog player of the game natin dito sa District 1. Sino kaya ang magandang kandidato natin? Well, ang daming ang candidate, partner. Sabi ko nga, well distributed din yung points dun sa team ng San Jacinto. Maganda yung pinakita din ni Nico Hamila, ito ni Lester Matos. Of course, ito yung coming off the bench, ito sila Esparago, Gigantoka, partner. Tama. Of course, Reggie Hagad, Alminye, of course. Maganda talaga yung pinakita nito ni Brian Alminye. But again, pero titingnan natin kung sino talaga ang ating magiging kasurog player of the game. As you can see, those highlights sa inyong screens. So, partner, sabi nga natin, talaga, almost every team naman dito sa Masbate kung nakikita natin, talagang match na match, no? Nagkakatalo na lang dun sa preparation, nagkakatalo na lang dun sa kinukuhang guest player or import. But again, sabi nga natin, yung skill level and skill set ng mga Masbateño is talagang nandun, partner. When it comes to the LGU support naman, the LGU support naman. natanong natin yung mga koponan, halos supported naman talaga. All-out support din ang binibigay ng mga LGUs. Yes, partner. Sa kanila. Kaya ano na lang talaga din. Talagang napakasiswerte nila, no? Kasi well supported sila ng kanilang mga LGUs. Tama. And alam naman natin na malaking factor ang suporta ng mga local government units sa mga koponan na sumasali dito sa atin sa Ako Bicol Cup. And right now, I guess ready na si Miss Barbie Floriano para kapanayamin ang ating kasurog player of the game. So ibibigyan na muna natin kay Miss Barbie Floriano, and kami po ni Coach Paul Sepe ay magbabalik mamaya para sa ating second game. Abangan nyo po ang laban. San Fernando versus San Pascual, partner. So again, Barbie, take it away with our kasurog player of the game. Thank you so much, Kapa Morgan and Coach Paul. Here with me is our kasurog player of the game na si Reggie Haga, jersey number 25 from Team San Jacinto, who scored 18 points, 8 rebounds, 5 assists, and 1 block. Congratulations sa'yo, Reggie. So after that great performance na pinakita ng iyong team kanina, as the kasurog player of the game, ano yung sa tingin mo naging contribution mo para makasecure ng unang panalo ang inyong team? Yun po, sinunod ko lang si coach na sabi niya tumakbo lang ako kasi yung mga kasabay ko sa court lahat tumatakbo. Kailangan kong tumakbo para makasabay sa kanila. Tsaka yung sistema namin. Ayan, so may nais ka bang batiin or pasalamatan? Go ahead. Unang-una sa lahat, magpapasalamat ako sa Panginoon kasi binigyan ako ng lakas tsaka sa unang panalo namin. Tsaka yung nagpapasalamat ako sa mayor namin, sa mga coaching staff namin, tsaka sa lahat ng sumusuportahan ng Team San Jacinto, tsaka sa team manager namin, Ma'am Jeannie. Tsaka binabati ko pala yung pamilya ko dyan sa San Juan, yung mama ko, papa, tsaka yung asawa ko, anak ko. Tsaka si Busnoy, binabati kita, tsaka yung mga tropa ko, yung Team San Juan na Linampaso. Shout out kayo dyan. Yun lang po. Ayan, alright, thank you and congratulations once again sa iyo, Reggie, at sa Team San Jacinto. Mga kasurog, here concludes our first game for today. Manatiling nakatutok sa aming social media platforms, Facebook pages of Ako Bicol Portales, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, and also on our YouTube and TikTok account via Ako Bicol Cup. Susunod na po ang labanan sa pagitan ng Team San Fernando at San Pascual. This is Barbie Floriano, courtside reporter.
So congratulations sa kadatoy, especially ato ninyo nimo. Reward and recognition dito sa LGU Kawayan. When the LGU Kawayan received an award as a bronze medal award under the Prime HRA, under Civil Service Commission, we based sa number of length of service nila. No? For the employees na umabot sila ng 10 years, they receive
Alright, we're back. Dito pa rin po sa Montreal Gymnasium sa magandang island ng Ticao dito sa probinsya ng Masbate para sa sagupaan na itong mga nasa District 1 ang San Pascual na donning the purple jersey at ito namang mga nakaputi at blue ay ang mga taga San Fernando. At ayan, magkakatapatan na yung kanilang mga sentro para sa ating tip-off. We have Jonel Bauson going against dito kay Robert Mahinay ng San Pascual. Unang possession, ayan na, para sa mga taga San Pascual. Balbuena with the ball. And pumeke doon si Humauas. Balbuena hitting the first bucket of the ball game. That's a 3. Ito partner, Balbuena, sa mga guest player, if I'm not mistaken, nitong San Pascual. Tama. First 3-pointer at nakakuha pa doon ng steal itong mga taga San Pascual, partner. And Balbuena now with the ball. Hindi nakaporma doon ng maayos yung mga taga San Fernando. Still feeling their teammates siguro. And ayan, unang rebound itong si Bauson. Bauson, nagtuloy-tuloy. Pinasa sa labas dito sa number 10 na si Manlapas. Now it's Dazzle Paul Aspe ang magtitimon. Alam naman natin yan. We know how good this point guard Dazzle Paul Aspe is. Maganda sana yung paha underneath pero or pasa underneath for Pohol J pero hindi na ay kamada ng maayos yes, itong si traveling violation on that sequence. Si Jomar Pohol. At napakagandang pasa sana nito Dazzle Paul Aspe. Tama. And now Humauas, nakita sa ilalim ang kanyang kakampi. Wala yung unang attempt pero yun. Height is might nga, sabi nga. This guy stands at 6'4". Itong si Bauson. Now Montales fakes, binigay kay Aspe sa labas. Aspe penetrates, naghahanap ng mapapasahan. Nakita itong si Manlapas pero wala siyang clear way to make the shot. Oo, sinasabi ni Aspe, no? Kailangan floater mo na yun, napakalapit mo na eh. Oo, Aspe fires a 3. Bentes, rebound, Jomar Pohol, and for the putback. So iba, yung adrenaline, nakakaumpisa pa lang dito sa... First 2 points din ni Pohol. Oo. Yan naman ang mga naka-violet. Na-rebound ngayon. Oops. Naagaw. Balbuena. Tapos ang tira. Aspe with the ball now. At ayan, mabilis na nakatawid ka agad ang bola. Bauson hitting his first bucket of the ball game. How can you stop a 6'4" guy, partner? Oo. So that's the first 2 points of Jonel Bauson. At ayan, San Pascual
Hindi pa nasusundan yung kanilang 3-point shot made by Balbuena. That's the foul on Bombay. Manlapas, partner. First personal, first team foul. Ayan, pumukol ng nag-heat check itong si Humao As. Yes, Gino Umahawas. Also one of the guest player nitong San Pascual. Gandang pasa! Gandang tira sana, kaya lang hindi man lang tumama sa board. Ang tirang yon itong si we're still getting familiar with this one. Belbes, number 12. Yes. Ooh! Kalusot doon itong si Bauson for another bucket. That's his fourth dito sa first quarter natin. So lamang na ng tatlo dito ang mga taga San Fernando. That's 7:05. Pumawas. Tumira ng tres kapos. Hindi pa rin siya makabuslo dito. Nilabas ang bola. Hindi pa rin medyo maalat still pa can't ito hit. si Gino. Maalat pa si partner. Gino Humao-As. At pero tingnan natin kung ano ang magiging report ni Barbie Floriano. Barbie, please come in. Thank you Kapa Morgan and Coach Paul at magandang gabi, Masbate. Nagmula pa sa kabilang isla, ngayon ay handang lumaban at ipakita ang kanilang kapasidad. Bago pa man nagsimula ang laro, nakapanayam ko si Coach Antonio Fuentes of Team San Pascual at kanyang proud na kwento sa akin na gagawin ng kanyang team ang kanilang best para makakuha ng unang panalo. Sisimulan nila sa depensa dahil naniniwala siyang defense is the best offense. Inaasahan niya rin sina Baldinino at Humao-As ang siyang magbubuhat sa team na pagtutulungan din ng homegrown players. Ito na muna ang update mula sa Team San Pascual. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Barbie Floriano. So it's Baldivino. Yes, hindi Balbuena. So siya pa lang yung nakaka-score dito for San Pascual, hitting those two corner threes. Siyempre inaasahan natin na pupuntos itong si Humao-As dito. Now it's Valdemoro. Umikot-ikot. Binigay kay Humao-As. Humao-As penetrates at hindi man na-shoot. Nakakuha namang foul mula dito kay Jomar Puhol. If you can see your list, partner, madaming puhol dito sa Yes, partner. Tatlo. Oo, sa San Fernando. At natanong ko yung assistant coach nila, magkakapatid daw yung mga yan. Yan ang unang score ni Gino Humao-As sa quarter na to. Oo, first Free throw point line. dito ni Gino, who hails from Zamboanga City, partner. Oo, from Zamboanga. He played for Sarangani in the MPBL, but right now kausap ko siya kanina, medyo na-release na daw siya doon, so that's why nandito siya. Napabayaan si Montales doon. Carlo Montales with a bucket. Humao-As to Belbes. Belbes now will set it. Balik kay Humao-As. Humao-As, sabi niya, sandali. Eto, I will try to make a score. Mula sa labas, wala pa rin. Still can't hit from the outside. Valdibuena, nagkaroon ng bump. And sabi niya, hinay-hinay lang. Eto. Pinakitaan tayo doon ng handle nitong si Valdibuena. Sayang nga lang at di pumasok yung kanyang attempt. That could have been the third three-pointer of this quarter for him. Dazzle Paul Aspe. Kailangan sa ilalim kay Puhol. Puhol can't manage. Pero napunta ulit sa kanyang bola. Nagkaroon ng attempt. Wala pa rin. So maalat din itong si Jomar Puhol dito. Mapupunta again, partner, sa mga taga San Fernando. Yun, partner, yung nakita natin doon, yung last sequence, dapat talaga bumax out itong mga taga San Pascual dito. The presence of, ito nga, si Bauson. Maganda yung
Good Yung play. baseline throw in itong si Dazzle Paul Aspe. Well, what do you expect from this guy? He's a magician. Balbuena against Montales. Bigay kay Belves to Humao-As. Humao-As still can't decide. Binigay sa corner kay Balbuena. Tumira again! At pasok again ang kanyang 3. That's his third 3-pointer of the ball game. 3-pointer nito ni Balbuena. So kailangang bantayan siya. Aspe. Walang mapasahan. Binigay kay Bauson. Puhol. Pinasa kay Puhol M sa ilalim pero can't manage. At ayan, nakabalik sa kanya ang bola. Will he make it this time? And there you go. Using the board is Puhol M. Ano ba yung first name nitong si Marjon. Marjon. Ayan, mga kapatid nga talaga sila. Dahil magkakapilido at naitanong ko pa yan sa assistant coach nila. Akala ko magpipinsan pero sabi magkakapatid. Balbuena sizing the defense of Montales. Tumira ng 3. Muntik na. Pero short on that one. Dazzle Paul Aspe, wala pang score dito. Pero maganda yung mga pinapakitang mga assist dito ni Dazzle Paul Aspe. Alam mo, ang ganda nung tingnan partner. Okay na Dazzle Paul Aspe, nasa kanya yung bola talagang gusto niya. Kinukuha niya muna yung defender tapos bigla niyang ipapasa, no? So, good assist maker itong si Dazzle Paul Aspe and good addition dito sa team ng San Fernando. Partner. That's how he breaks the defense. And kung kakampi ka ni Dazzle Paul Aspe, you must know how to read his yung mga galawan niya. Kailangan mababasa mo for you to position yourself well for those assists. Kaya ito maganda yung connection nila nitong si Jonel Bauson. Dahil nakakadalawa ng assist itong si Dazzle Paul kay Bauson. Yes, partner. At mabubusog ito maghapon. Before the timeout, partner, ito nag-chat sa akin ito si Kayo Paul. May pinapa-shoutout siya. Shoutout Kurt Michael Aike. Lagi daw yan nanonood ng Ako Bicol Cup. Ay, oo. Shoutout Kurt Michael Aike. Si Kurt Michael Aike. Laging nanonood sa atin. So Kurt, maraming salamat. And enjoy. Balbuena sa ilalim. Working his way now. It's Aspe. Binigay kay Montales na nasa unahan. At ayun. Hindi na challenge yun ni Humao-As. Oo, 2 points or 4 points rather mula dito kay Montales dito sa ating game. Oo. Number 21, binigay kay Humao-As. Humao-As, dribbling with his left. Walang masulugan. At nabitawan ang bola. Now Aspe, may tanga na. Binigay sa naunahan kay Bauson. Ayun, hindi man na-convert ni Bauson. Nandun naman si Marjon Puhol. Ito yung kagandahan nitong mga bigs nitong San Fernando, partner. Talagang napakasisipag, no? Oo. Yun ang napapansin ko at early goings sa ating laro. And sana magtuloy-tuloy yan para magkaroon sila ng magandang pagkakataon to grab this first win. Pero sabi naman itong si number 21 na si Renson Bacolod ay hindi pwede yan. Oops! Almost a traveling violation doon kung nahawakan pa yun ni Bauson. Tanton, Humao-As to Bacolod. Bacolod finishes with the right using the board. Let's end one, partner. Oh. And he got the continuation kaya mabibigyan pa siya ng bonus shot. Dalawa na lang po at maaari pang matapisan ng isa pa kaya magiging kung maipasok to ni Bacolod magiging 1-point lead for San Fernando. Both teams started the game pretty well naman. Yes, partner. At ayun, nakakuha pa ng offensive rebound doon itong mga taga San Pascual, partner. Now Humao-As still looking for a field goal. At ayan, finally hitting a 3 mula sa gitna. First 3-pointer. At the top of the key, oo. Oo, at ikalimang 3-pointer sa team nitong taga San Pascual, partner. With 1 minute and 32 seconds remaining sa ating first quarter.
Heat check naman para kay Dazzle Paul Aspe. Sabi niya, ako naman ang titira. And there you go. Ginamit pa yun ng board doon. Pinabanda pa nitong si Dazzle Paul Aspe ang kanyang 3-point shot. First 3-pointer nito ni Aspe. And that is also his first bucket. Pero nakakailan na siyang assist. Nakaka-4 na ata. Dazzle Aspe battling it out for the rebound against Baldibuena. Balbuena. Ito, another transition play. Wala na namang nakababa, partner. Finishing with the right. Marjon Puhol. 6 points na ito dito sa ating game. Yun, partner, napapansin ko, almost 3 situation, gano'n yung nangyayari dito sa San Pascual. Walang nakakababa on the other end. Oo, hindi ka agad nakakababa. Hindi ganun sila ka-aggressive when it comes to defending the transition. So, I think for them to sustain in this game and ayan, hindi umalago itong San Fernando, kailangan nilang dumipensa sa transition. Meron tayo mga substitution. Inilabas muna si Humau-As for itong si Baldemoro. Aspe to Montales. Balik kay Montales ang bola mula sa baseline. Binigay ulit dito kay number 8. And Macalay gets fouled. Almost making the shot. So ang ganda talaga pag mayroon kang Dazzle Paul Aspe executing your plays. Yes, partner. At nakakuha si Makaalay doon ng foul mula kay Mahinay. That's the first foul on Mahinay. And Makaalay missing those 2 free throws. Ayun naman si Balbuena. Long 3, wala. Rebound, Makaalay, ginugulo ng 3. At ayan, hindi na umabot dahil tapos na po ang ating first quarter action dito po sa pukpukan ng San Fernando at San Pascual. Nakakalamang po ng 4 na puntos dito ang mga taga San Fernando donning the blue and white jersey. Yes, partner. And yes, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Habang na kasunod pa, punong-puno po tayo dito sa Montreal Gymnasium. This is just our second game of our triple header. Kanina po nanalo ang mga taga San Jacinto kontra sa mga taga Batuan. Sila yung unang nakakuha ng panalo dito sa ating District 1, itong San Jacinto. And right now, magandang away ang ating nakikita dito, partner. Sabi mo nga, magandang away, di ba? Yes, partner. Sa unang quarter pa lang ng ating laban between San Pascual and San Fernando, including right now. You have something there? Yes, partner. Ito, napansin ko lang kasi yung that's why medyo nakakaungos itong mga taga San Fernando. Yung transition defense, partner, ang nagiging problema nitong mga taga San Pascual, partner. So, tama. Yun lang ang kailangan nilang i-adjust, partner, dito sa pagsisimula ng ating second quarter. So, and kinakapitalize pati iyon ng mga taga San Fernando. So, medyo masasaktan sila comes the last quarter pag lumobo yung kalamangan na yan. Oo. So, kailangan nilang mas paigtingin pa yung depensa, most especially sa transition dahil mga ilang fast breaks ba yun? Siguro 4? Oo, 4, 3. So, but again, ito, pasadahan ko itong mga leading scorers natin for Team San Fernando. We have Janelle Bauson with 8 points. At mayroon na siyang 2 rebounds. Sa kabila naman, we have Ken Balbuena with 9 points, partner. And lahat yan coming off the 3-pointers dito ni Tama. Ni Balbuena. 3 3-pointers made. Siguro nakaka-6 siyang attempt. And we're still looking for output mula dito kay Humau-As. So far, nakakaisa pa lang na 3-pointer and 2 free throws made dito sa larong ito. Now, Aspe will start this one. Executing the play. So, may bagong mga salta dito para sa sa mga taga San Fernando.
Balbuena, dire-diretso. That transition play was challenged. Aspe dishing it. And hindi man itinira ni nitong si number 8 na si Makaalay, pero naipasa naman niya ng maayos dito kay Brett Nicolas, and who will be shooting 2 free throws because he was fouled. Nampasahan, partner, na part of Team San Fernando on that sequence. Sabi ko nga, kinakapitalize talaga nila every transition na ginagawa nila, no? Oo. And initiating that is Dazzle Paul Aspe. Let's see kung may papasok ito ni Brett Nicolas. Kakaumpisa pa lamang po mga kasurog ng ating second quarter ng ating second game. Para doon sa mga kaka-tune in pa lang sa atin, we are live sa Ako Bicol Party List Facebook page, sa Reps Haldico Facebook page, Ako Bicol Online TV, and ganoon din sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup. Number 12 fires for 3, and that's good. Yan si Belbes. Oo, first 3-pointer nito si ni Belbes sa ating laro. Tama. Dazzle Paul Aspe will try once again. Not this time. Merong foul. That's on number 10. Number 10. Manlapas. Manlapas. Is called for the foul. 22-24. So dalawa na lamang ang kalamangan dito ng mga taga San Fernando. So a good start on the part of San Pascual. Yes, partner, on the second quarter. And that's the second foul on Bombay Manlapas. Belbes now to Baldemoro. Baldemoro, banyala kay Belbes. Belbes, pumunta naman kay Pauas. To Balbuena. Balbuena penetrating, pero nandun si Makaalay to challenge the shot. And the ball went out of bounds. It will be San Fernando's basketball. Dazzle Paul Aspe now. Ayan na naman ang atake sa ilalim. Pero nakaapak yung isang paa nitong si Manlapas before getting that pass. Good drive sana, partner. The part of Manlapas. Kala ko nga may foul pa doon. But stepping on the line ang tinawag na ating mga referees. Mamawas, lets it fly and puts it in. That's the second 3-pointer ni Gino Umawas sa ating game. 7 points, partner. Itong si Gino Umawas sa ating laro. Dazzle Paul Aspe. Makaalay against Humawas, and he was fouled. Lamang na dito, partner, itong mga taga San Pascual ng isa. This is Makaalay, second trip to the line. Oh, lucky bounce on that one. Yung kaninang unang free throw attempts niya sumablay. Ganun din ang pangalawa. So nakuha niya lang yung isa, yung una. Now Belbes for San Pascual. 25 all po tayo. It's a deadlock. Balbuena open sa corner, and that's his fourth 3-point shot made dito sa larong ito. At yun na nga, partner, talagang itong si Balbuena na may miyasa dyan sa 3-point arc na yan with 4 3-pointers sa ating laro at the 7 and 42 mark ng second quarter, partner. Oo. So napa-time out dito itong mga taga San Fernando. To talk things over siguro, partner, when it comes to their defense, no? Tama. Kasi naiiwanan nila itong si Balbuena and the Knights of Balbuena, and also ito si Humawas kanina with the 3-pointer and Belbes, partner. So if you are the coach ng San Fernando, how will you check this guy Balbuena hitting those corner threes both left and right? Basic na sagot dyan is just play 1-2-2 and then extend tayo. Pag alam nyo nang lumabas siya dyan sa 3-pointer, kailangan may tayong nakadepensa sa kanya. Tama. Okay, so let's see kung gano'n ang magiging adjustments ng San Fernando mula doon sa timeout na yon.
Russell Paul Aspe directing the play. Makaalay. Nag-pick for Aspe. Good luck. Nahirapan doon itong si Manlapas with that shot. Ito na, si Belbes, dire-diretso! Inihulog kay Baldimoro. Baldimoro naman inihulog kay Belbes pero naagaw na ng mga nakaputi. Russell Paul Aspe, Rabuan nagasa. And gets fouled by Humao As. Si Aspe naman hindi natatakot yan sa banggaan. Talagang ibibigay din niya ng katawan niya. Kahit yun, mas malaki sa kanya yung bumabantay na si Humao As. Ito din kasi yung brand ng basketball ni Dazzle Aspe. Talagang gusto niya yung mga absorb ng bangga na yan. Pag alam niya na may nagtitrail sa kanyang depensa. And he can even play post. Yes, partner. Pero napatandaan ko. Talagang gipit na Natandaan ko nung laro nila doon sa Sorsogon leg partner against Sorsogon City. Talagang pumuposte. Oo, pumuposte yan. Oo. Nagko-complain si Dazzle Paul ba't daw may tumawid habang nag-free throw siya. Tumawid si Mahinay Kaya they're talking things over. One more throw, partner. Okay, one more throw. Ayan, so ginamit na ni Aspe yung kanyang signature free throw na using the glass. 4 points itong si Aspe dito sa ating game, partner. Tama. He hit a 3 kanina or earlier. Humao As launches another triple. Pangatlo na niya yan dito sa larong ito. Medyo nakuha na ni Gino Umawas, partner, yung range niya dito. Tama. Aspe. Nahirapan doon. Ayun na. Tumatakbo yung mga nakabayot. Balbuena. Challenging the defense and making it. And a foul. Kala ko, stop and pop. Buti na lang. Nilusot, partner. That pa end one pa. I think itong si Balbuena and Humao As ay magkabady. Kasi tinanong ko kanina si Balbuena, taga saan ka, idol? Sabi niya, magkasama kami ni Humao As. So, let's assume. Pero nasa taga Manila siya. Siguro nagka-team lang sila sa ibang teams dati. Itong, alam natin, itong si Humao As from Zamboanga. So, Balbuena now, I guess he's the leading scorer dito sa koponan nila, sa San Pascual. Yes, partner. Ayan. Delivering the goodies itong si Balbuena. 15 points na ito, partner, dito sa ating game. At may 4 siyang 3-pointer dito sa ating laro. So lamang na po dito ang mga taga San Pascual, 34-26. Meantime, Marjon Bohol hitting a 3 for San Fernando. Yan ang pamatay sunog na tinatawag. Belbes. Ito Humao As. Humao As medyo malayo. Delikado yan. Pwedeng tumira siya dyan. Pinigay kay Belbes. Si Belbes palang titira. Pero short yung kanyang 3-point shot made. Ayun na naman. Si Balbuena. Balbuena. Inilapit ang bola. Pero mali yung napasahan. Eto na. Ang mga nakaputi in transition. Sabi ni Dazzle Paul. Sandali. Huwag tayong masyadong magmadali. Eto. Nice play. Pero inaabot ng depensa yon. Ayan. Nag-aagawan pa rin. For the possession. Talagang iba ang Dazzle Paul Aspe. Bauson. 10 Bauson. points, partner. Itong si Bauson dito sa ating. Pinagpahingan siya ni coach kanina. Ito, Gino signaling the play. Belbes pulls up and misses. Balbuena, open for 3! Yes! I guess that's his 5th 3-pointer of the ballgame. Yes, partner. Ika-5 3-pointer at ika-18 puntos dito ni Balbuena dito sa ating game. Talagang naiiwan siya na open. Yun yung sinasabi natin. Aspe. Medyo malakas yung tira. Binigay kay Bauson. Bauson hesitates. Binigay sa kanyang kakampi. Yung number 12, tumira pero ayan, si
Aaron Pohol yun. Nice follow up by Baldimoro. First 2 Aspe. points si Baldimoro. Challenging Mahinay. Kita mo naman yung bangga, partner. At yung binangga niya doon is yung big man, partner. Oo, siguro Si mga Mahinay. 7 inches taller sa kanya yan. Oo. Pero gano'n pa man, sabi niya, wala akong sasantuhin kung sino ang humaharang sa akin. So 31, humahabol na po dito ang San Fernando ng 8 utos. Kanina sa pagtatapos ng ating first quarter, nakakalamang po ang mga taga San Fernando. Pero ngayon, nabaligtad na. Because yung mga 3-pointers nito niya, courtesy of Balbuena, Humawas, and Belbes, partner. That's why nakabalik itong mga taga San Pascual dito sa ating laro. Oo. Samantalang ang mga taga San Fernando, maganda yung execution ng play, kaya lang medyo sumasablay when it comes to finishing it. So ito, first throw ni Aspe, Mintis, partner, talagang binabanda niya na. Oo. Yung tira niya. 4 minutes and 29 seconds remaining sa ating second quarter. Wala pa rin yung pangalawa. And he stepped on the line, sabi ng referee, it's a violation. So it's going to be the possession for San Pascual. Humawas now, getting into the middle of the court. Hesitation move. Dumiretso pa rin, and he was blocked by Bauson. Siguro mga nasa 6'2" din itong si Humawas. Yes, partner. Baldimoro, walang clear shot doon sa corner. Napunta na ngayon ang bola kay Humawas. Naghahanap mapapasahan sa loob, pero nandun yung mga nakaputi. Maganda rin yung interior defense on that sequence for San Fernando. We only have 2 seconds to shoot for San Pascual. Nakuha pa yun na naitira talaga at muntik nang binitawan, partner, nung narinig yung buzzer. Carlo Montales finishing with the right. Sayang yun. 6 points lang si Montales. Naitira, kaso nung pag-buzzer, binitawan ito ni 3 minutes and 39 seconds natitira po sa ating second quarter. Humawas. Malakas ang tira. Ayan, turning and shooting pero missing. Oops! Nabitawan din. Itong mga bagong salta. Dasel Paul Aspe. What a shot! That's a sensational shot mula kay Dasel Paul Aspe. Grabing galaw yun ni Aspe. Umupo pa sa ere, partner. Tama. Matapansin ko sa kabila, partner, itong Baldimoro, talagang hard worker, no? Oo. Every time na may tumira, talagang andun siya for the offensive rebound. Tama. Yung number 21, si Bacolod, hindi pa maka-score dito. But actually, Bacolod is one of the standouts din dito sa Team San Pascual. So, timeout ang Team San Pascual, and I think papasok ulit si Balbuena at itong si Belbes for San Pascual. 6 na puntos po ang kalamangan para sa San Pascual at 2 minutes and 47 seconds na nalalabi po sa ating second quarter. And again, this is just the second offering ng ating triple header for tonight on our day 3 ng elimination round dito po sa District 1. Again, isang linggo po tayo dito as scheduled kasi tatapusin namin po ang elimination round dito sa Ticao Island dito sa District 1. And those two teams na mamamayagpag will be just waiting for the result ng para sa District 2 and District 3. So ayun na nga,
doon sa schedule partner, sa Webes po, August 1, nandun kami sa San Jacinto, Plaza Año Nuevo, covered court. Oh, doon naman tayo sa San Jacinto, San Jacinto naman tayo. So ilan ba ang venue natin dito, coach? Dito sa District 1, Ticao Island. Ticao Island, 3 partner. At sa August 2, sunudan yan, August 1 sa Plaza Año Nuevo, covered court sa Ticao. Sa San Jacinto. Oo, at sa Biyernes naman, we are at dito, R. Espinosa Cultural and Sports Center sa San Fernando. Sa San Fernando naman. Pero ngayon, napapalaban yung San Fernando. Against San Pascual. Itong San Pascual kasi, I think doon na ito sa Burias Island eh. Yes, Tama ba? Oo. Actually, malapit ang Burias Island sa Camarines Sur. Oo. Ito namang itong Ticao Island facing Pilar, Dogsol, Bulan, Magallanes. Pagka nandun ako kay Misis sa Aguada Sur sa Magallanes, Sorsogon, natatanaw itong Ticao Island. Kasi 2 weeks ago nandun ako, sabi ko sa ating viewers, Kap, no, may 3 pong isla itong Masbate, no? Tama. Oo. We have the Ticao, Burias, and yung pinaka mainline Masbate. Tama. Bauson against Mahinay. Napakagandang fadeaway jumper ng number 9. Napaganda pa, partner. Oo, napaganda pa. 12 points na itong si Bauson dito sa ating game. Belmes now signaling the play for San Pascual. Binigay kay Balbuena trying to challenge itong si Bauson doon sa baseline, pero nabitawan ng bola and it went out of bounds. It will be San Fernandez basketball. Turnover, the part of Balbuena, partner. Ayan, unti-unti namang humahabol na itong mga taga San Fernando dito because of the turnovers na ginagawa nitong mga taga San Pascual. Bauson in traffic. Pasa pala yun, partner. Grabe yung talon ng Bauson, partner. Albungel, nabitawan ng bola. Nandun si Manlapas, nakuha ang Manlapas is keeping it alive for San Fernando. Pinagpahingan muna dito si Dazzle Paul Aspe dahil babad na babad din itong batang ito. So Robert Mahinay, foul doon, partner, with second personal foul at penalty na. Both teams dito sa ating second quarter. 1 minute 20 seconds po ang natitira. So 4 na lang po ang hinahabol dito ng San Fernando kontra sa San Pascual. Talagang tuwang-tuwa po yung mga tao dito sa loob ng Montreal Gymnasium dahil they're witnessing for the first time itong mga players ng mga munisipyo, mga towns ng itong District 1 o dito sa Masbate as a whole dahil dito po sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Okay, and very appreciative naman po yung mga even the LGUs with this league nahatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. So that's the first point nito ni Mahinay sa ating game. At yan na naman si Belbes. Naagaw nitong si Puhol. Balik kay Almugel, balik kay Puhol. And Puhol, Marjan was fouled going up to the basket. It's a foul on Mark Duan. Penalty na dito, partner. Penalty na yung mga taga San Pascual. Both teams actually penalty. So oo, every foul. 107 ang natitira po sa ating relo. Pasok ang unang tira ni number 20, isa sa mga puhol ng San Fernando. Marjan Puhol. Marjan Puhol. Pasok pa rin yung pangalawa.
So, dalawa na lang po ang lamang ng mga taga San Pascual dito. Bacolod with the ball to Humau-As. Swings it. Napunta uli kay Bacolod ng bola. Now, it's Balbuena with the ball. Tumira ng 3. Masyadong matulis pero pasok na pasok yan. That's his 6th 3-point shot made dito sa ating laban na ito. Grabe partner, talagang mainit ang kamay nitong ni Balbuena. Sa warm-up pa lang kanina, nakita ko lang. Sabi ko, may tira tong batang ito. Naagaw na mga naka-purple. At ayun na naman si Balbuena. Balbuena getting a bump and he gets fouled. 24.5 seconds ang nalalabi po sa ating second quarter. Malapit na po magtapos yung ating first half actually. Nakalamang ang San Pascual 44-40 at maaari pang madagdagan ito kung maibubuslo ni Balbuena ang dalawang free throws na ito. Pasok yung una partner. So that's a foul on Marjon Puhol. That's the second foul. That's why ito si Balbuena is andito sa free throw line. Ayan, missed yung pangalawa, so splitting it. Mula sa free throw line itong si Balbuena. Almodiel thinking of 3, binigay sa loob. Bauson working his way pero si Manlapas ang nagtapos ng sequence na yon after the miss of Bauson. And there you go. Diyan po nagtatapos ang ating pangalawang yugto. The first half of this battle between San Fernando and San Pascual leading by 3 points. At yan, punong-puno na tayo dito sa Montreal Gymnasium. Again, maraming salamat kay Mayor Glenda Villahermosa for allowing us to be here. Maraming salamat po, Mayor. Maraming again, salamat po. Coach Paul, tayo ay magbe-break muna. Pero bago yan, maalalahanin natin na ang Ako Bicol Cup Masbate ay atid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Tabang na, nasarog pa. Magbabalik po kami. Yan lamang po kayo.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Alright, nagbabalik po tayo dito sa magandang away ng San Fernando at San Pascual. Dito po sa ating second game ng ating Day 3 ng Ako Bicol Cup Masbate. Ayan, papasok na po tayo sa ating second and final half ng larong ito. Aba, git-gita ng laban, 45 to 42. At as you can see right now sa monitor natin, partner, talagang punong-puno na tayo dito sa Monreal Gymnasium. You can see beautiful faces. Look at those beautiful ladies out there. Oo, partner. At nagagwapuhang mga kalalakihan na nandito rin witnessing this live action. Yes, partner. At yun nga, pasadahan muna natin itong ating halftime statistics, no? For both teams. Bench points for San Fernando, 14. At sa kabila naman, San Pascual, 5. Points in the paint, partner. So, kitang-kita yung kalakihan nitong mga taga San Fernando, 30. Kumpara sa 6 ng mga taga San Pascual. Turnovers, mas maraming turnovers itong mga taga San Pascual. That's why siguro kaya nakahabol itong mga taga San Fernando dito. Fast break points, yun nga sinasabi ko kanina, capitalize every opportunities nitong mga taga San Fernando, yung mga transition na ginagawa nila. 23 kontra 3. Second chance points, doon naman bumawi itong mga taga San Pascual with 12 points kontra sa siyam nitong mga taga Naumusan itong mga taga San Fernando sa fast break points itong San Pascual dahil nga nung una ay talagang hindi sila dumidepensa sa mga transition plays itong San Fernando. Kaya yon 23 to 3. Pero maganda naman kahit paano dahil nakakalabang sila dito. We're talking about Team San Pascual and ano kaya magiging adjustments naman ng koponan nitong si Coach Reynold Bahar sa pagpasok natin dito sa second half. Yes, partner. At itong mga leading scorers natin, no? For both teams, San Fernando, we have Marjon Pohol with 12 points. And itong si Jonel Bauson, may 12 points na rin, partner. At sa kabila naman, Ken Balbuena with 24 big points, partner. At sa yung isa, si Gino Humawas, may 11 na, partner. Oo, so kailangan nilang pigilan itong si Balbuena dahil nakaka-anim na 3-pointer na yan. So kita mo naman, kakasabi mo lang, may umaasawa na dito kay Balbuena, partner. Oo. Pero sinubukan din ni Baldemoro na tumira sa tres, pero pumalya siya doon. Pero good try pa din on the part of Team San Pascual. Dazzle Paul Aspe, nasa left side of the court. Binago niya yung posisyon niya. Dati pumaposisyon sa gitna. Almodiel, tumira ng tres. Muntik na. Nakuha ni Montales. Wala. Nandun si Bauson to save the day. Para sa kanyang mga kakampi. Yeah, cleaning up the mess is Jonel Bauson. The 6'3" center nitong mga taga San Fernando. Tapos yung tira. Itong si Bacolod. Bauson. Nakabalik sa kanyang bola pero hindi short yung kanyang layup. Now it's Balbuena against Aspe. Malakas ang tira. Mapupunta ang bola ngayon sa mga nakaputi. Ang koponan ni Dazzle Paul Aspe, ang San Fernando. Almodiel. Balik kay Aspe ang bola. Montales, binigay kay Bauson sa ilalim. Aspe, tumira at pumasok, umiscore para sa San Fernando. So, ayan, lamang na po ang mga taga San Fernando ng isa. Partner, nakahabol na dito at yun nga. Pero kanina kita mo yung gestures ni Aspe, talagang ayaw na muna tumira, naghahanap siya ng kumakat eh. Oo, tama. Sumasayaw ngayon itong si Humawas. Tumira ng tres, pasok! Binawi ka agad. Balik ang kalamangan sa mga taga San Pascual, 48 to 46. Yes, ika-apat na 3-pointer din ito ni Gino Humawas dito sa ating laro. Aspe. Nakita si Montales sa kanan. Montales, hesitation. Short yung kanyang tira. Ito na, si
Ayan na naman ang tres ni Balbuena. Pang-pito na niya yan sa larong ito. Grabe partner itong Balbuena. At again, ayun, binawi naman ni Bauson sa kabila partner. Oo, mabilis na binawi ng mga taga San Fernando. 16 points na yan partner dito sa ating game. So far, siya yung talagang bumubuhat sa kupunan ng San Fernando. Umawas, nakalusot! Naiwan doon itong si Manlapas. Almodiel, binagay kay Aspe. Aspe dribbling with his left. Penetrates, nakita si Bauson sa nakumakat, pailalim. And that's a nice play once again for Dasil Paul Aspe. Good connection with Bauson na will try to complete a 3-point play. So ayan, may mga substitution tayo for Team San Pascual. So bonus throw partner mula dito kay Bauson. Alright, and sige, while itong si Bauson ay tumitira ng bonus shot, may report tayo mula kay Miss Jessamay Navales. Miss Jessamay, pasok. Maraming salamat Kapa Morgan and Coach Paul. We are witnessing an evenly match between San Fernando versus San Pascual. Pareho nagpapakita ng pagigpit ng depensa. Sa kasalukuyan lamang nga ang San Pascual. Sees our opponent, adapt and adjust. Ayan nga ang naging pahayag ni San Fernando head coach Coach Raymond Bahar. Kaya naman during the halftime huddle, Coach Raymond instructed his players to spread the defense dahil sa San Pascual shooter advantage. Yan muna ang update. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Nice dish mula kay Aspe. Maraming salamat Jessamay Navales for that report. Akala ko ititira ni Aspe. Yung pala, may nakikita siya na may tao dun sa ilalim. And that's Bauson. Sabi ko nga, mabubusog itong si Bauson. Dito kay Aspe. Ayan naman. Makikita natin yung depensa talaga ng San Fernando. Medyo umiigting na. Pero nandun si Belves. With that, was that a 3-point shot? Yes, partner. That's a 3-point shot. Oo. Second 3-pointer nito ni Belves dito. Yun nga, sabi nga ng coach partner ng San Fernando, we need to adjust on the defense kasi yung mga shooters talaga nitong San Pascual is talagang pumapasok yung mga tira, partner. Tama. Deadly itong si Balbuena hitting 7 3-pointers already. And si Cantono, si Humawas naman ay nakakatatlo or 4 na ata. Ayan, napunta sa mga nakaputi ang bola. Bauson, inihatid sa ring. Ang bola. Scoring another bucket for San Fernando. Ganun lang, 20 points na itong si Bauson sa ating laro, partner. Dalawa na lang ang lamang nitong mga taga San Pascual. Kumawas. Dancing with Puhol. And he got fouled. Driving through the lane. And he will shoot 2. So that's on Aaron Puhol, partner. Oo. Second personal at first team foul ng mga taga San Fernando dito. Nangangalahati na tayo sa ating third quarter. 5 minutes and 12 seconds natitira. Kapa Morgan and Coach Paul Sepe bringing you the action mula dito sa Montreal Gymnasium para sa ating once again the day 3 ng elimination round dito sa District 1 ng Ako Bicol Cup Masbate at din sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasulog pa, siyempre binobroadcast yan ng IMBC or Infinity Media Broadcasting Company. Muntik pa daw makakuha ng rebound itong si Duwan, partner. Buti na lang na-control ni Aaron Puhol yung bola. Now Aspe. Will he try to score? Ayan, pumasa na naman itong si Aspe. Nagkaroon ng slow step si Aspe. Maganda yung pasak pa kay Almodiel, kaya lang hindi na i-convert into a 3-point. Hindi na i-convert yung 3-point shot. Ayan na, nagkaagawan ng bola. Intensity ba ang hinahanap nyo? Ayan, ang dalawang kupunan na talagang parehas ayaw magpatalo. Good steal on the part of Aspe, partner.
Isa na lang ang kalamangan. Ayan na naman, libre si Balbuena, pero short. This time, Aspe, nakita na nasa unahan si Montales. And there you go, finishing with the left hand using the board. Lamang na dito ang mga taga San Fernando. So this is a seesaw battle, partner, ng dalawang kupunan. So ito si Montales, 10 points na din dito sa ating laro. Muntik lang maagaw ni Aspe mula kay Belbes. Belbes steps back. Naghahanap ng mapapasahan. Nakita si Balbuena. Balbuena tumira. Pasok ang tres! Meron pang foul. Ibang klase ang pinapakita nitong babang ito. From Metro Manila. Napadpa dito. 4-point play, partner. Sa Monreal Masbate to do the job he was tasked to do mula dito sa kanyang coach na si Coach Antonio Fuentes. And merong discussion yung mga players with referees. Sinong natawagan ng foul doon? That's Montales, partner. Montales. So anong mangyayari? I thought it was a counted shot. Okay. So sige, we will see. Oo, at usap-usap yung mga officials natin. At meron tayong timeout. Yes, partner, may timeout muna tayo. And yung mga officials natin will try to... Okay. So ayun, that 3-pointer nito ni Balbuena, counted yon. Oo, so sige, bumalik ang kalamangan, partner, dito sa mga taga San Pascual. Antayin natin yung mga courtside reporters natin at para malaman natin kung ano ang nangyari sa mga latest yung latest na sequence kanina. We saw a 3-point shot made by Balbuena, and we thought that he was fouled making the shot. So alamin natin kung ano nga ba talaga ang nangyari doon with the help of our courtside reporters. Yes, partner. I think this is just going to be a possession for San Pascual. Yes, so but again, pasok yung tira, partner. Pasok yung tira. Okay, so I think merong nakuha. Okay, partner. Anong sabi ni Mabel? Yung nangyari sa last sequence, partner, may foul away from the ball. Hindi naman si Mahinay. Hindi si Balbuena yung na-foul mismo, yung shooter. Pero counted yung basket and possession pa rin. Okay. I was assuming na mag-free throw pa si Balbuena. At yun, mag-free throw doon si Balbuena. Getting the continuation. Yun, sure na yun na mag-free throw, partner. Kasi nga may foul at end one. Yung kanina, away from the ball, but basket yung... This guy is doing wonders for San Pascual. Grabe, partner. Balbuena. Nakalimutan ko kunin yung first name niya. That's Ken. Ken Balbuena. Okay. Kapangalan pa nung anak ko, si Ken. Ken Madronio. 62-58. Minutes, partner. Pero ganda yung energy na pinapakita nito ni Balbuena dito sa atin. Well, Aspe, ganun pa rin. Directing the play para sa San Fernando. That's a nice play. Magkapatid Very good play. Good give and go by the two Pujols, partner. Mahirap yun kasi kalaban mo dun yung baseline at saka nasa ilalim ka pa ng ring. That's a tough play. Pujol. And another foul away from the ball. This time mula kay Belio. Si Aspe yung na-foul niya doon.
So this is a battle, no? This is a... Yeah, we have a game here. Yes, partner. Sa Talagang loob yan. ng Montreal Gymnasium. 2 minutes and 56 seconds na natitira po sa ating third quarter. Ito, balik sa zona itong mga taga San Pascual dito. Gusto yan ni Aspe, pagka ganyan. Kaya lang nagmintis. Good follow-up for Puhol. Yes, partner. Defensive rebound, so walang bumax out dito kay Aaron Puhol, partner. Siguro mayroon din naman, kaso sa laki ba naman itong langkahan itong si Puhol. Isa siya sa mga Puhol. We have 3 Puhols. That's Aaron Puhol. Aaron Puhol itong na magpi-free throw. You know, still getting used to the names of the players dito sa Masbate leg natin. Some are familiar, but most of them, sabi ko nga, unfamiliar, at least with me. Pero yon. But may mga faces naman talaga ng mga dati ng players. Oo, dati. Oo. Arjun Puhol missing the free throw. Oh, nabitawan. Masyadong napalakas ata ni Humawas yung kanyang pasa para sa kanyang kaibigan na si Balbuena. Sabi ni Balbuena, pwede mo na sanang i-bounce pass na lang. Aspinall. Binabalanse ang kanyang teammates. Balik kay Aspe ang bola. 8 seconds to shoot. 3-point shot attempt. Wala. Wala dito kay Puhol C. Another Puhol. That's Cyrus, partner. Cyrus Puhol. That's his first attempt dito sa larong ito. Mula sa bench. So, 4 pala ang Puhol dito. Apat, partner. Pumawas, binibigyan ng screen against R. Puhol. 10 to shoot. Muntik nang ma-convert yung tirang yon. Cyrus Puhol. Binigay kay Aspe. Aspe. Working his way. Pailalim, but he was fouled. That's a holding foul on the part of Renson Bacolod. 1:24 to go sa ating third. Lamang lang po ng dalawa dito ang mga taga San Pascual. This is a very tight ball game, partner. Itong dalawang kupunan, no? Okay, kapit kayo mga kasarog. Kapit kayo dyan. At huwag bibitaw. Papasok itong si Valdemoro. Papalitan mo na itong si Bello. And again, this is just the second game. Mayroon pa po tayong last offering mamaya. Napakagandang pasa at napakagandang reverse layup mula dito kay Arjun Puhol. Another steal. Uy, grabe pala kung lumundag tong isang Puhol. Ano? That's Cyrus, partner. Cyrus Puhol. Yung nakabasket, that's Aaron Puhol. Aaron Puhol. Yun. Makukuha ko din yan paglaon ng panahon. Gandang recognition ni Aspe because itong si Duwan nakatalikod doon sa depensa. Tabla po tayo. 1:08 sa ating relo. Third quarter. Balbuena humingi ng screen. Tumira. Tapos ang tira. Big rebound. Bauson. Binigay kay Aspe. Tumatakbo na ngayon mga nakalaputi. Hoy. Grabe, hindi kamali doon si Aspe. Hindi daw tumuloy itong si Aaron Puhol doon sa kate. Oo, tama. Kaya nabitin si Aspe. And nowhere to go para sa kanya. That's a turnover from Dazzle Paul Aspe. Ito, pero pansin mo, partner, sa kabila itong si Gino Humawas. Halos hindi pa pumuputok dito. So yun ang nakakatakot. Mayroon kang Balbuena, mayroon ka pang Gino Humawas dito sa kabila. Dito sa San Pascual. Kaya nga. Wala si Humawas.
nakalusot na naman. And he was fouled by Bauson. I think naglaro din ng pro ito si si Bauson, or I think he was drafted sa PBA. I don't have a lot of information about this guy, itong si Jonal Bauson. Pero talagang meron siyang height at merong tira. Pasok ang unang tira nitong si Humauas. Gino Humauas for San Pascual mula sa free throw line. 15 points na rin ito si Gino dito, partner. Okay, Mintis nabati ko, nabati. Nabati mo eh. Mintis yung pangalawa. And it will be San Fernando's ball. Sa foul na number 20, Duwan. 34.2 remaining dito po sa ating third quarter. Abangan niyo po mamaya ang ating final game. Yung Montreal mapapalaban kontra sa mga taga Claveria. Claveria is also from the other island. Yes, Burias. So, Burias. Kagaya nitong San Pascual. Wala tayong wala tayong venue doon. Wala, partner. So dito lahat sa Ticao Island na, yung sa first district kasi. Oo. Okay, so half a minute to go dito po sa ating second quarter. Humauas. Mukhang nag-iisip na tumira mula sa midcourt. And that's clearly a nagrereklamo ito si Gino, tapik daw eh. Tapik, pero it was called for the backing violation. Yes, partner. 17 seconds remaining, partner, on the third quarter. So kayang lumamang dito ng mga taga San Fernando sa possession na ito. Let's see kung anong gagawing magic nitong si Daxel Paul Aspe. Ayun pala ang gagawin niya, partner. Slow stepping papunta sa loob and converting the shot. Ayun. So pagtatapos itong first half na nakakalamang ang mga taga, di ba na-update, no? Yes, partner, but lamang ang mga taga San Fernando. San Fernando, 64-63. Ayun na nga. Hindi pa na-update yung score natin. But anyway, that last shot mula kay Aspe was counted. Oo, so i-correct naman yan. So 64-63 po talaga ang official score natin as we end the first half action. Oo, partner. Yes, partner. First, this is the third quarter. Third quarter. Papunta na tayo sa fourth quarter. So fourth quarter na tayo. And grabe yung battle kasi, siso battle. But yung mga performance ng mga player, this Ken Balbuena, grabe, partner, yung shooting na binibigay. At sa kabila naman, the height and might of this Jonel Bauson. Ang bumubuhat. Yes, ang bumubuhat naman sa kabila. When it comes to scoring. Pero when it comes to for execution of plays. Execution, delivery, partner. Aspe talaga. Paul Aspe din. So again, sabi ko nga, don't look down kasi sa kabila mayroon pang Gino Humauas na medyo umaalat pa rin yung laro. At napahingahan din itong si Ken Balbuena. So tingnan natin, partner, kung ano magiging adjustments itong dalawang coaches natin, si Coach Antonio Fuentes at itong si Coach Reynold Bahar. So this is a very tight ball game, partner. Isa lang ang kalamangan ng mga taga San Fernando dito. Indeed, and it's anybody's ball game. Pwedeng San Fernando, pwedeng San Pascual ang manalo dito. Titingnan na lang natin kung sino ang magkukumit ng more errors kumpara sa opposing team. Usually doon natatalo madami kang turnovers. And for you as a team, kagaya nitong crucial ang laro, dapat mas maigting yung depensa mo. Yes, partner. Para mag-create ng pressure sa kalaban at mag-create ng mga errors.
Yun naman lagi, ma-force sila partner. to make those errors. So, yun naman lagi. Yung depensa walang malas dun eh. So, start from there and then stick to your system kung mayroon man at talagang stick to your game plan, partner. Oo. Kasi hindi kayo magkakamali pag yung sistema nyo yung ginawa nyo. Tama. Pero you have to start sa defense. Oo. But again, ito pasadahan ko itong mga leading score natin. Sa San Fernando, we have Jonel Bauson with 22 points and 8 rebounds, partner. At sa kabila naman, we have Ken Balbuena with 32 big points, partner. At mayroon 5 rebound at may 2 assist. Grabe. So, shout out muna tayo. Benji Lobo Bernaldez. Magandang gabi po. Rodeo Masbate Eagles Club. Aba? Ako. Sige, maraming salamat po. Siya yung president ng Rodeo Masbate Eagles Club. Itong si Sir Benji Lobo Bernaldez. Maraming salamat po for watching. Ayan, all alone doon si Montales for that easy 2. Ayan, so lamang na dito ng 3 ang mga taga San Fernando sa pag-uumpisa ng ating fourth quarter action. Kumawas talagang binabantayan ni Aspe. Ayun. Bacolod missing. Ayan na si Balbuena hitting another one. That's the 9th 3-pointer. Grabe ang binibitawan. Grabe bumitaw to sa 3. Talagang babantayan mo dapat. 35 big points, partner. Oo. Dito sa ating laro. Yung ba dapat ang iba box 1 Kailangan dapat talaga kanina pa. Big rebound for San Pascual. Ito na. Bacolod. May tanga na ng bola. Setting his teammates. Binigay kay Humawas. Working with Puhol. Nakalusot. Nakatira. Nakascore. That's Gino Humawas. We have a tied ball game. Or make it 68 na para sa San Pascual. Lamang na naman sila ng 2 dito. Babawi ang mga taga San Fernando, pero Montales missing from the corner. Good box out to the part of Mahinay. Ito, Gino Bawas signaling the play. Ito, humingi ng screen, partner. Nice drop pa sana, kaya lang hindi nakuha ni Mahinay. At ayun naman, Baldimoro doing the work para sa San Pascual. We have a tied ball game. Grabe, partner. Nakalalamang na ng 4 itong mga taga San Pascual. 3-point shot. Not good. Para kay Nicolas. Ito, partner. Ito ang ginagawa dito ng San Pascual. 2-man game, partner. Humihingi ng screen itong si Gino. At from there, pag nakalusot siya, hanapin niya yung open man. Tama. Nagtatrabaho na dito talaga si Humawas. Huli doon si Balbuena. At ayun, easy 2 na naman para kay Montales mula kay Dazzle Paul Aspe. 14 points na yan, partner, dito sa ating game. After that misfortune mula kay sa play ni Balbuena kanina. Good defense on the part of San Fernando. Umawas. Lulusot. I-score sana. Muntik na. Muntik na ang pumasok yun. But ang signal ng referee natin, it's a foul, a blocking foul. Down siya. So, throw in to. Blob. Baseline inbound to, partner. Okay. So, Humawas will not be shooting 2 free throws. Oo, kasi down yung tawag ng referee. Pasok na naman yung mga Puhol brothers. Bello will inbound for San Pascual. Nakabalik sa kanya yung bola. Tumira. Nagmintes. Puhol. Nakita na nasa unahan ng kanyang kapatid. Nagkaagawan. Nakakuha ng mga naka-violet ngayon. Mga taga San Pascual. Belbes with the ball. Dribbling with his left. Against Montales. Crossing over
trying to shake the defense. Pero merong foul itatawag dito kay Montales. So ilalabas mo na dito si Ken Balbuena at si Gino Humawas, partner. So ang naglalaro dito, I think more on local players for Team San Pascual, partner. I think kailangan mo nang pahingahin ng konti, Oo, kasi kanina nakikita ko si Ken Balbuena is talagang humahawak na doon sa paa niya. Siguro sign of cramps na din, partner. Baldimoro open for that one pero hindi na ibuslo ang 3-point shot. Okay, same ball. Belio. Ayan. Muntik na yung camera natin doon, partner. Pinalitan siya ni Duwan. Baldimoro. To Belio. Belio. Nakita si Belbes. Ayun, hindi niya namalayan yung shot clock. Shot clock. So sayang yon para sa mga taga San Pascual. Ngayong dalawa lang ang kanilang nilalamang dito kontra San Fernando. Every possession for both teams is a very important one. Or should I say, ones dahil madami. Ito, balik sa 2-3. Uy, sapal doon itong si Montales. Good defense on the part of Mahinay. So ito, partner, sa tingin ko dapat maganda yung ball movement dito ng San Fernando kasi once na umiikot yung bola, yung zona nitong San Pascual medyo na nasisira eh. So that's a hit! Mula dito kay Puhol M. Marjon Puhol. Just when they needed it the most. Lamang na sila ngayon ng isa. Nakawala pa ang bola sa mga kamay ni Baldimoro kaya it will be another possession for San Fernando. Another chance for San Fernando na madagdagan itong kalamangan. Ito, lamang ng isa. So it will depend sa magiging execution ngayon ng Dazzle Paul Aspe. At binalik na din, partner, itong dalawang guest player nitong San Pascual dito. Oo. Pasok na din uli sina Balbuena and si... Ayan na naman! Pasok na naman! Ang tira ni Puhol M. Grabe yung composure, partner. Oo. Left and right, he's doing it. In this crucial time of the game. So lamang na sila dito ng 4. Kailangan makabawi ang San Pascual. Ayun, binatikal na lang ni umawas ang tirang yon, hoping to fish a foul. Oo, kala niya tatama yung challenge ni Jomar Puhol. Oo, pero maganda pa rin yung attempt yun. Kaysa naman hindi ka maka-attempt. Aspinao. Isiset pa uli itong si Marjon Puhol. Or si Aspe. Slow step. Binigay sa labas sa corner. Nakuha pa rin ang mga nakaputi ang bola. Aspe. Merong I think nakakuha ng fresh 24-second shot clock doon yung San Fernando, tama ba? Oo. Shot clock violation yun. Ay, hindi tumama yung last na yung corner shot. Corner 3-point shot ni Montales. Kaya tama. Aspe ko na ba attempted to shoot it, pero he opted to pass. Kaya yun, natawagan sila ng 24-second shot clock violation. Akala nila tumama dun sa ring. Hold on to your seats, mga kasurog. 74-70. Asan ang mga taga San Pascual? Asan ang mga taga San Fernando? And kanina, yung mga taga San Fernando shouting defense. Oo, shout out nga pala doon sa mga nanonood sa atin online. Ayan hello po sa inyong lahat dyan. Oo, salamat na lang po sa panonood
I'm sure madaming nanonood sa atin ngayon online. Yan na. Balbuena. Nakita si Mahinay was he fouled? Tama. Foul, partner. Oo. Meron tayong 4.4K na viewers online. So shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood Hello po po. sa inyong lahat dyan. Alam mo, hindi lang naman itong mga taga Masbate yung nanonood sa atin online. Even some parts of the Bicol, ibang probinsya na dito sa Bicol region ay nanonood po sa atin. So we would like to greet all those watching from Albay, from Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Catanduanes. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat for watching. And ready na din kayo because this is our last leg, partner. And after this, papunta tayo sa exciting part. Oo. Itong Inter-Province, di ba? Tama. So, again, sino kaya ang magwawagi at magkakamit ng kauna-unang ako Bicol Cup Masbate championship at and of course after this yung Inter-Province, sino kaya ang kauna-unang tatanghaling ako Bicol Cup champion dito sa Bicol. Ayan, yan ang aalamin natin. Kaya nga nandito tayo. That's our mission. Batiin natin si Wadi Jan Batsilyer. Wadi, kamusta ka dyan? Miss ka na namin. Balik ka kaagad ha. And si Coach Wawi Vista also watching right now. And we have a viewer from India. Si Burabon, John Mike. Ayan. Hello po. Kinuha lang natin yung short opportunity na yun. Balik tayo sa ball game. Magpi-free throw po si Mahinay after he was fouled. Missed yung unang tira. Kailangan ng I think concentration itong si Mahinay to make the shot. Ngayon pa naman nalalamangan sila ng 4 at 3 minutes and 41. Pasok yung pangalawa. Narinig tayo. So tatlo lang po ang lamang ng mga kakampi ni Dazzle Paul Aspe. So ito, Sona again pero extended yung nasa harap. Yan ang gusto ni Dazzle, partner, kasi nga he can off to drive dyan sa middle. Maganda sana yung play kaya lang hindi na ipasok. Boson. Oy! Sayang yun. Ayan na. Ayun, hindi nila nakita. Nandun si Bawson. Hindi bumaba si Bawson dahil meron siyang parang natapilok May iniinda siya sa kanyang paa. Natapilok kaya hindi siya bumaba. Kailangan i-capitalize yan, partner. Oo. And humawas. Pamatay sunog na 3 ang binitawan. So balik sa dalawa ang kalamangan. Pero yun nga, hindi nila na-capitalize yung first possession, partner, na medyo mainiinda itong si Bawson. Bagkos, siya pa ang nakabasket sa kabila. Oo. You need to make that shot kasi all alone naman siya doon eh. Pero may ininda siya. Yung right ankle niya, mukhang nakaapak ng paa doon sa last play nila kanina. But again, the 2-point lead dito ng mga taga San Fernando. 2 minutes and 40 seconds remaining po. Aspinao directing the play. Puhol sa ilalim. Nasa traveling. Was called for a traveling violation. Sayang yon. So may opportunity itong mga taga San Pascual to cut the lead or even tied or sila pa ang lumamang. Oo, but for San Fernando, they need to defend. Depensang maigting ang kailangan. Ayan. Gusto namang sumayaw ni Humawas with Dazzle Paul Aspe. What a shot there. Another 2 points for Geno Humawas. So yun ang gusto niyang match-up, partner. So tied ball game tayo dito. 76 all. 2 minutes. Ayan, last 2 minutes tayo. At mapupunta sa free throw itong si isa sa mga Puhol. So that's Jomar Puhol, partner. Jomar Puhol. Ito. Kailangan tong mga free throws na to, partner, dito sa ating
twilight zone ng ating laro. So 1 minute and 56 seconds na lang ang titira. So masusubukan dito si Jomar Puhol sa free throw line. Under pressure ito eh. Titingnan natin kung gaano kalakas ang dibdib nitong batang ito. Pasok ang unang tira. Malakas. Malakas ang dibdib niya, partner. Composure. Oo. Compose na compose. Sige. Let's see kung may papasok niya yung pangalawa. Pasok pa rin yan. So balik sa kanilang kalamangan. San Fernando by 2. Ayan. So tumawag ng timeout muna si Coach Antonio Fuentes of San Pascual para pag-usapan ng mga bagay-bagay dahil 2 minutes na lang or actually 1 minute and 56 seconds nakakalamang yung kanilang kalaban na San Fernando. Although kanina at the early goings of this ball game nakukuha nila yung kalamangan, pero sabi nga natin match na match itong dalawang teams na ito. So ayun na nga partner, balik tayo dito with 1 minute and 56 seconds. Lawang lang po ng dalawa. So kapit mga taga San Pascual. Tama. Tingnan natin partner kung sino ang pupuntahan nito ni Coach Antonio Fuentes dito sa play na ito after a timeout. Ay walang iba dyan kundi itong dalawang shooters nila. So kailangan maging maingat dito ang San Fernando kay Balbuena and kay Humauas. So ito, nakatao partner. Oo. Tumira ng 3! Itong si Belbes! Yun, partner. Good unselfish play on the part of Gino Humauas. So, mali yung inaasahan natin na pupukol. Ang pumukol si Belbes. Oo. Aspe penetrates, gets fouled. And ayan, lamang na ang San Pascual lang 1 puntos pero nasa free throw line sa Aspe. At 1:23, maaaring maibalik ng mga taga San Fernando ang kalamangan sa kanilang panig. Crucial free throws, partner. Oo. Ayan, batiin ko din si Koy Guaps. Koy Guaps. So tingnan natin itong free throw ni Aspe. Mintis ang unang tira. Sabi ni Jomar Puhol sa kanya, partner, pasok mo yan. Kasi kanina, pinasok ko yung 2 free throw. Ayo. Ay, hello, Sir William. Mintis, partner, yung 2. But again, na-rebound ito ng mga taga San Fernando. At nakakuha pa ng foul itong si Bauson. Ayan, si Boss Juan pala nag-chat sa atin. Dali. Okay. Ex-Rio. Salamat. Long time no here. Ayan. And si Sir Juan Ong. Pasok yung unang free throw, partner. Ito ni Bauson. Sige. Pangalawang tira. Almost making it pero umalog lang ang bola. Ito, deadlock tayo partner with 79 all. 79 all tayo. Kapit po kayo with 1 minute. Mintis din yung tira ni Belio. At eto na ang mga taga San Fernando. Seconds to play dito, partner. Hoping to get the lead. Nice play from Dazzle Ball Aspe. Dubauson. 2 puntos lang yan. Maganda talagang connection ng dalawang ito. Ayan na si Belbes, rumaragasa. Binigay kay Humauas. Lumapit sa ring. Wala, Mintes. Nakuha ni Aspe ang bola. Need to foul here, partner. At sa mga ganitong pagkakataon na kabisado na ni Aspe yan. Mga ganyan. 26 10 seconds remaining sa kanyang shot clock, partner.
Aspe trying to force it and he was fouled. Wala pa naman sa penalty. Wala pa. That's a baseline inbound, partner. Magandang gabi rin kay Mark Anthony Balansin. Bro, asan ka na? And hello kay kay Gordola. Watching right now. Gordola, isa sa mga assistant coach ng Uson. Hello po. At ito, baseline inbound, partner, with 20 seconds remaining with 14 seconds on the shot clock, partner. This is very crucial. Lamang nagdalawa ang San Fernando at sa kanila pa ang bola. 20 seconds, Aspe, inbounding, nice fight! Sayang lang at nabitawan. Well, para sa akin, kung ako yung napasaan ni Aspe, titira ko na yun eh. Kaya lang, maganda naman talaga yung position din ni Bauson, di ba? Oo, maganda. Mas open. And maganda yung cut ni Puhol. Oo. Maganda yung pasa ni Aspe, hindi lang ready si Bauson dun sa pasa, partner. Tama. So this is 17.7 seconds remaining po sa ating laro at may opportunity dito ang mga taga San Pascual. Oo. To tie the game or even to win it, partner. Oo. Yun yung sinasabi natin. Yun, ang mga magiging senaryo natin Oo. dyan. As we say hello, good evening to Mr. Benji Lobo Bernaldez. Ayan, Sir Benji Lobo Bernaldez of Rodeo Masbate Eagles Club. Alright, maraming salamat po for watching. Hello po, He sir. is the president nitong Rodeo Masbate Eagles Club. So, we hope to meet you, sir, soon. Okay, maraming salamat po, Sir Juan. Okay? Ito for sure, may fouls to give to, partner. Oo. May fouls to give itong mga taga San Fernando. For sure, fa-foul to. Sige. So 17 seconds, partner. 17 seconds. Anything can happen dito. Kapit po kayo. Kapit kayo mga kasarog. Huwag kayong Ito. bibitiw. Kapit. Ayan na. Ayun, kailangan nila i-pressure yan, partner. Ano ang magiging play dito ng San Pascual? Madidepensahan ba ng mga taga San Fernando? Ngayon, hawak ni Humawas ang bola. Humawas, umikot. Binigay sa kanyang kakampi. Nice play, pero can't manage to bring that ball in sa rim. Itong si Duan. Sayang. Napakaganda sana ng play mula kay Humawas. Ganon ka-exciting po ang Acau Bicol Cup. And we only have 4.2 seconds remaining. 81-71. Mapupunta ang bola ngayon sa mga taga San Fernando. Sayang talaga yung pagkakataon na yun for San Pascual. Yes, partner. Good pass on the part of Gino Umawas, Oo. partner, on Denmark Duan. Sayang yan, sabi ni... Overcooked partner ni Oo. Duan, partner. Oo. But again, partner, may request na play review itong mga taga San Pascual. San Pascual because of that last sequence, kung kanino talaga mapupunta yung bola. Oo. Sige, chinecheck ng ating mga officials sa ating review center kung sino nga ba ang naka-last touch noong last play na yon. Sabi ni Humawas kay Duan, dapat itinira mo na para hindi mo na ibinaba pa yon. Sabi niya, kailangan na diretso na kaagad yun. Oo, tama. Anyway, ganun talaga. Sabi ko nga kanina, kung sino yung magkakamali, ay mas malaki yung chance na matalo dito. Oo. Sayang yung last play na yon. So pumapanig dito ngayon ang pagkakataon na manalo para sa mga taga San Fernando kung mapupunta sa kanila yung bola dahil nakakalamang sila ng 2 puntos. Ayan, so kailangan talagang dumipensa. So, ito yung sequence. Ayun. Ito. Ayan. Review natin. Tapik ni Gino Umawas. Tama. Last touch ni Humawas. So ito, warning for penalty na pati itong mga taga San Pascual, partner. Pag pumaul sila dito, for sure free throws yan. Free throw. So ayan, ang inbound play. Nakikita na natin kung gaano didepensa
or gagandahan ang depensa nitong mga taga San Pascual. This is their only hope para maipanalo itong laban na ito. Again, unang pagtatagpo po ng mga teams dito sa District 1. Kanina, nanalo ang mga taga San Jacinto kontra sa mga ang game natin kanina kontra sa mga taga Batuan. Batuan and San Jacinto. Yes. So ngayon, mukhang mas malaki na yung chance na maipanalo ito ng mga taga San Fernando. Base dito? Nagsisiso yung score kanina. San Fernando will lead and then San Pascual will lead. Balik sa San Fernando, balik naman sa San Pascual. As we end this, yun na nga, maganda ang kalagayan ng mga taga San Fernando. Second shot mula sa free throw line itong si Bausa. And pasok ang mga tira. Cold-blooded free throws ito ni Bauson. So maganda rin yung dibdib niya sa ganitong pressure. Ayan na. 3.2 seconds remaining. Ibinato ang bola papunta dito sa atin. At dyan po magtatapos ang ating magandang away. Atin sa inyo ng San Fernando at ng San Pascual dito sa ating Game 2 ng ating Day 3. Ako Bicol Cup Masbate Eliminations. Kinulang lang ng konti itong kupunan ni Gino Humauas at ni Ken Balbuena kontra dito sa winning team ni Jonel Bauson and ni Dazzle Paul Aspe. Oo. So, maganda sana, partner, yung pinakita nito ni Ken Balbuena on the other end. Oo. Ilang 3-point shot? Siyam na 3 points. 3-pointers. But again, total team effort on the part of Team San Fernando dito, partner. Leading the charge is Dazzle Paul Aspe and ito si Jonel Bauson. And of course, the Puhol brothers, partner. Tama, din ang pinakita. Tama. And ito si Montales, si Carlo, maganda din ang pinakita dito. So again, maganda rin yung hustle ni Carlo Montales dito. So that's why they came up with a win. We're watching the game highlights of this game. Nakakatapos pa lang. Again, wagi po ang mga taga San Fernando. 83-79. Congratulations sa Team San Fernando. And better luck next time sa mga taga San Pascual. Again, the whole week po mapapanood nyo itong laban ng mga taga Distrito 1 dito po sa ating elimination round. Ito, while waiting for the kasurog player of the game, partner, batiin ko lang yung mga taga-Kamsur. Back to basic basketball. Coach Neil Villarreal, Coach Big Boy Furtado. Yung manager namin, si Manager Noriel Villarreal, Manager B-Boy Edwin Tanchado, si Ash Rabano, and of course, yung si Coach Jonax Cabaltera. Hello po sa inyo dyan. And of course, ito, yung mga kasamahan ko, partner sa CSPC Blue Stallions, Coach Peter Barcelon. Ayan, Coach Peter. Coach Adonis Nismal and Coach Jeric Parco. Hello sa inyo dyan. And yung mga players namin dyan sa CSPC Blue Stallion kasi comes August 12, may play-in na kami for Bukal season. So, good luck. So, pasensya na, wala dyan si Coach. Pero andyan naman sila Coach Peter and si Coach Adonis. Good luck on your games, boys. Alright, and binabati ko rin yung aking grupo, yung RPG, or Relocation Papawis Group. Ayan, sina Pastor Art and sina Atoy. Of course, my two boys, Alec and Kian Madronio. Hello sa inyo. Kay Ken J. Ayan, hello. And batiin uli natin itong si yung kasama ko dati sa varsity, si Gordola ng Uson. Good luck sa mga laro nyo, bro. Alright, and once again, shout out to Mr. Benji Lobo Bernaldez, the president of Rodeo Masbate Eagles Club. Maraming salamat po sa panonood. And kay Mark
Balansin. Hello there, pare Koy, kamusta? Hello. Di man lang tayo nagkausap nung nandito ka. And of course, partner, batiin natin the men and women of Ako Bicol Cup. Of course, dyan sila Coach Paulo, si Kuya Yes. Paul, of course, si Sir Jojo, andyan din. Of course, the IMBC team headed by our Ma'am Russell director, Oreta. our director, Christian Calleja. Hello po sa inyong lahat. Paul Lodronio, Oo. Carl Totanye, sino pa ba? Mga mababanggit ko lang ha. Si Brian, si Mark. Ayan yung mga CSR natin. Siyempre pa yung ating energetic host. Walang iba kundi si Miss Danica Garcia. Ano kaya kung may kapatid pa? Kapatid pa ito. Si Danica Garcia, may kapatid ka pa ba? Nung isang araw nag-enjoy tayo dahil nandun yung mga kapatid mo. Ngayon, may kapatid ka pa ba? May kapatid pa siya. Delikado. Baka mamaya makilala natin. So abangan nyo po ang Claveria kontra sa Montreal as our last game for tonight. Home team. As we wait for the sort of player of the ball game natin. Para sa akin, kahit hindi gaanong pumuntos, Dasil Paul Aspe pa rin kasi siya talaga nagtimon sa pagkapanalo nitong mga taga San Fernando. But then again, Junel Bauson is talagang nag-benefit sa mga plays na binigay nitong si Dasil Paul Aspe. And so as itong si Carlo Montales. But we will see kung sino nga ba talaga ang tatanghaling kasurog player of the ball game natin sa laban ng San Fernando who won against San Pascual. Oo, partner. So, ayan, nakikita ko na din yung pumapasok na yung home team na Montreal and of course, nandito na din yung Claveria, no? Okay, so maririnig mo dito ang hiyawan dahil yung kanilang team ang mapapasabak ngayon sa ating third and final game. Okay, and I think si Mabel Echegoyen, yung mga kasama ng ating kasurog best player of the ball game. Ito yung gumama kanina na nagbigay ng siyam na 3-pointers. Oo, si Ken Balbuena. It's a record dito sa Ako Bicol Cup Masbate and even sa sa the whole league. Yes, partner. And of course, shout out ko din, partner. Kanina nagpapa-shout out si ating one of our referees, CJ Sanchez, of course, si Bonanong Chumachera at si Ronnie Malinisa, partner. Oo, yung mga masisipag nating SBP, Nandito rin si Sir Jojo. Sir Jojo. And of course, may mga guest referees tayo, partner. Tama. Coming from Manila. So, hello po. Okay, and once again, ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Matabang na, kasurog pa. And of course, big shout out kay Kong Jill Bongalon ng Ako Bicol Party List. Ayan, Kong Jill, magandang gabi po. Maraming salamat sa iyong suporta dito po sa ating napakaganda at napakalaking liga para sa ating mga kapatid na mga Bicolanos. Yes, partner. While waiting for our kasurog player of the game, partner, ito, pasadahan lang natin yung mga sunod na schedule natin. Sa Webes po, August 1, nasa Plaza Año Nuevo, covered court kami sa San Jacinto, Ticao Island. Okay, tatlong games po yan. Makikita nyo ulit yung mga nasa District 1 na teams. Of course, on Friday, August 2, we are at Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center sa San Fernando naman, dito sa Ticao Island. So, sabi nga, di ka pa kanina, sa mga lahat na nakakapanood, nandito kami for 1 week to finish off the elimination for District 1 partner, no? So doon natin madidetermine kung sino ang aangat sa second round. Top 2 teams will advance to the next round. And after that, lilipat naman tayo sa District 2. Doon na sa Masbate mismo. And yung District 3 isusunod natin. So ayun ang magiging schedule natin for this next days, partner, dito sa Ticao Island. Tama. And yun, we're so much excited dahil yung third game papasok na, pero ngayon, eto na, ibato na muna natin kay Miss Mabel Echegoyen with the kasurog player of the game. Miss Mabel, pasok!
Thanks ka pa, Morgan and Coach Paul. Right beside me is our kasurug player of the game na si Dazzle Paul Aspe mula sa Team San Fernando, who scored 10 points, 12 rebounds, 19 assists, and 1 block. Dazzle, naging gitgitan ang laban nyo kontra sa Team San Pascual. Anong pakiramdam na kayo pa rin ang nanalo hanggang sa huli? Una-una, pressure pa rin sa amin kasi first game. And ngayon ko lang din sila naging teammates. Di pa rin yun sapat na pagkapanalo namin. Kulang pa yun. Mas tatrabahuin pa namin next game. Sunod-sunod yun. Kasi gusto namin makuha yung kampiyonato ngayong season. Mas bate. Ayan, sa tingin mo, ano yung nagpanalo sa inyo ngayon? Una, medyo wala kami sa hulog. Kaya yun, nag-set kami ng play para mas makanap kami ng option na mas libreng tira. Yun, yung kay Kuya Paul, doon kami nakapagpalobo ng lamang namin sa 3 points niya. And dinominate namin yung ilalim kay Kuya Bauson. Alright, congratulations Team San Fernando. Alright, baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan. Go ahead. Una-una, thank you kay Lord sa binigay panalo, and sa family ko na pinayagan ako dito na makapaglaro, and sa manager namin, and kay Maru, and sa girlfriend ko kay Carmela Hernandez. Yan lang mo. Thank you. Ayan, once again, congratulations. Mga kasurog, dyan na nga nagtatapos ang ating Game 2. Dyan lang kayo dahil maya-maya, laban na naman ng Team Claveria kontra sa Team Monreal. Maya-maya lang, mapapanood nyo yan ang live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. This is Maybel Atchagoyan, your Ako Bicol Cup courtside reporter.